good morning po sa lahat. Welcome sa ating live. Ayan, good morning po sa lahat and welcome sa ating live. Welcome po sa mga bagong pasok. Welcome sa ating live. Welcome sa Fly Morning Shop mga mima ko. Ayan, sa mga bago pong pasok dyan at sa mga gusto magpa-flex ng items, comment lang tayo mga mima. Ay, nag-pocket wifi na guys na ready to use ka na. And ready to kulit ka na mga mima. I know what you see us, so watch kita yung mga mima. Ayan na, basket number 1 natin. Ready to use na po yan mga mima. Wala nang kailangan pang-isita po ito. Ayan, welcome po sa mga bago pong pasok dyan mga mima. Sa mga bagong pasok po dyan mga madam, na gusto magpa-flex ng items, comment lang po tayo. Ayan na, pocket wifi na guys, na ready to use ka na. And ready to kulit ka na mga madam ko. Ayan, wala na kailangan pang-set up. Wala na kailangan pang i-download. Direct sa kulit ka na dito mga mima. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Gbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwedeng kumulit. Ayan na, 10 gadget na mga mima pa pwedeng kumulit dito. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Gbps na yan. Ayan na, sino ba dyan guys ang gusto mo umabot? Gusto magkaroon ng sariling wifi internet na ready to use ka na dito and ready to connect ka na. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Gbps na po ito. Ayan, up to 150 Gbps na yung ating wifi. Dito mga mima po, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan, madali na po itong gamitin mga mima. Lalagyan mo lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Nilalagyan na po ito ng SIM card mga mima po at niluludan. Ayan mga mima po yung ating lagay ng SIM card. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Wi-Fi name and Wi-Fi password natin. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card mga manatwaso natin. Ayan, 10 gadget na pwede pong kumunik. Laptop nyo, pwede na dito computer, iPad, tablet, Smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na mapunta mga mima, pwede mo na ito madala at magamit. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Gbps na. Ayan, sige na dyan mga malagpuan. So guys, ang gusto mo mabol, gusto magkaroon ng sariling wifi internet. Ayan, nag-pocket wifi na ready to use ka na, and ready to connect ka mga mima ko. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Gbps na po yung mga madam. Ay naman din na po ito gamitin mga mima ko, lalagyan lang ng SIM card dito. Nilalagyan lang po ng SIM card ang ating wifi at niloloadan. Pwede po ito sa Smart Go, Rocket SIM, PLDT, D2, 10, Global Combo. Kaya madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card at loadan ng kahit magkano. Naka-USB type na, plug-in free na, pwede mo na ito madala at magamit kahit saan ka na magpunta, at pwede mo na ito makulit ng direct na sa mga laptop ninyo at computer. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Gbps na po ito. Ayan yung kanyang lagay ng SIM card. Lagay ng SIM card, dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Okay, sino ba dyan guys ang gusto mo mabol? Habang discounted pa tayo. Pocket wifi na loadable na. Pocket wifi
Wi-Fi na ready to use ka na and ready to connect ka ng mga mima ko. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Okay, sa may gusto naman po ng ating Wi-Fi na hindi na kailangan ng SIM card mga mima. Yes, mga madam sponsor natin, hindi na po kailangan ng SIM card dito, diretso connect ka na sa kanya. Ang kinagandahan ko mga mima ko, 3-in-1 sweet SIM networks ka na mga mima. Ay na 3-in-1 sweet SIM networks ka na kay ating Wi-Fi. Ayan, wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Ayan na 3-in-1 sweet SIM networks ka na, smart, dito at kung mga mima ko. Madaling gamitin, wala nang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download, diretso connect ka na. Ito po mga mima ay loadable na packet Wi-Fi na kahit saan ka na magpunta, hindi mo na problemahin ang signal mo dito dahil 3-in-1 sweet SIM networks ka na. Madaling gamitin mga madam, wala nang i-set up. Wala nang i-set up, wala nang i-download, wala ka nang kailangan pang i-register dito. As in, diretso connect ka na. Ayan, mabilis na, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yung mga mima ko. Ayan, up to 150 Mbps na si ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Again, mga mima ko, good po indoor, in outdoor na. So, ulit na rin ng mga mima ko ang check-out nyo dito. Wala ka nang i-set up, libre mo pa ang SIM card dito. Plus, may libreng load ka pa upon checking out. Ay mga mima ko, sobrang laki ng discount nyo dito. From 1,899, ngayon mga mima, 600 plus na lang po si ating Wi-Fi. Ay na madaling gamitin mga madam ko, wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso connect ka na. Sulit na mga mima ang ating pong paggamit dito. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card at hindi mo na kailangan pang mag-register ng SIM card. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga mima. Ayan na, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, sa may gusto mga mima, i-go muna si basket number 2. Go na tayo kay basket number 2 mga mi. Click mo lang dito ang buy upon checking out mga mima. With libreng load ka na dito. Ayan, upon checking out, with libreng load ka na ni ating Wi-Fi. Mabilis na, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Good na pang indoor, good pa pang outdoor. Ang kinagandahan at mga mima ko, wala ka lang i-set up, libre na ang SIM card mo. Hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card dito. Dahil may built-in SIM card na si ating Wi-Fi. Ay na may built-in SIM card na si ating Wi-Fi mga mima. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na sa kanya. Wala na i-set up, wala na i-download, diretso connect ka na. 10 gadget na po ang pwede pong connect dito mga mima. Ay na 10 gadget na pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Good na po ito pang indoor, good pa pang outdoor. Mga mi, kung naghanap ka ng Wi-Fi na unlimited na ang kanyang internet, i-go nyo na si basket number 2. Si basket number 2 natin, available na ang 1 month unlimited sa kanya. Madaling gamitin, wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso connect ka na dito, at hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga mima. Wala nang SIM card na kailangan pa. Sulit na mga mima ang check out nyo dito. Packet Wi-Fi na loadable na, unlimited na kanyang internet, madaling gamitin, diretso connect ka pa dito, hanggang 10 na po ang pwede pong connect sa kanya. Sulit na mga mima ang check out nyo dito. Kung naghanap kayo ng Wi-Fi na unlimited na kanyang internet, ito na mga i-go nyo na. Unlimited ka na dito with built-in SIM card na rin po ito. Wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso connect ka na. Ayan, sa may gusto pong magpa-flex ng items, comment lang tayo.
Sa may mga katanungan mga Mima, comment lang po tayo mga Mima. Kung kayo ay may mga katanungan gusto magpa-flex ng items. Okay, welcome po sa mga bagong pasok dyan. Welcome sa mga bagong pasok. Kung kayo po ay naghanap ng affordable na pocket wifi, tamang-tama po nakasale at nakapromo tayo. Ngayon, ito po yung ating basket number 2, affordable na pocket wifi na built-in na ang SIM card sa kanya. Yes, mga Mima ko, hindi mo na po kailangan gumastos ng SIM card dito. Diretso, connect ka na kay ating wifi. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Kahit saan ka mapunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na Mima ang check out nyo dito. Ayan, pocket wifi na loadable na. Libre ng SIM card mo dito. Wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso connect ka na sa ating wifi. 10 gadget na po ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Okay, sino po dyan mga madam ang gustong umabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet na 3-in-1 switching networks ka na mga Mima. 3-in-1 switching networks ka na sa ating wifi. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect mga Mima. Ay na 10 gadget ang mga Mima. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na ang check out nyo dito. Wala nang sit up, wala nang i-download, delete sa ngunit ka na. Ito po ay loadable na pocket wifi. Loadable na pocket wifi na libre na ang SIM card mo dito mga Mima. Ayan na, libre na ang SIM card mo dito. Wala nang i-set up. Wala nang i-download, delete sa ngunit ka na. Load na lang ang kulang mo sa kanya. Ayan mga Mima ko, yung load dito naka-unlimited na at naka-all data na. Ayan mga Mima ko, malakas, mabilis na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Up to 150 Mbps na si ating wifi. Tipid ka na rito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, good na pang indoor, good pa pang outdoor. Sulit na mga Mima at check out nyo dito. Ayan, kung naghanap ka ng affordable na pocket wifi, gusto mo na yung ready to use ka na, and ready to connect ka na mga Mima ko, ito na ang magandang gamitin yung mga madam. Wala nang sit up, wala nang i-download, delete so connect ka na mga Mima ko. Ayan, mabilis malakas na, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong connect. Ayan, sige na ba dyan guys ang gusto umabol? Pocket wifi na guys na ready to use ka na and ready to connect ka na mga Mima ko. Wala nang i-set up, hindi na kailangan ng SIM card ito mga Mima. Hindi na kailangan ng SIM card, diretso connect ka na. Ayan, hindi na kayo sila Madam Juliet. Yes, Madam Juliet, meron ba tayong gustong ipa-flex na items? Ayan, meron ba tayong gustong ipa-flex na items Mima? Ayan mga Madam Kuha, basket number 2 ang aking hawak. Hindi mo na po kailangan maglagay ng SIM card dito. Hindi na kailangan maglagay ng SIM card, diretso connect ka na kay ating wifi. Madaling gamitin, wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso connect ka na. 10 gadget na po ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na dito, kahit saan ka na magpunta, pwede mo na po ito madala at magamit. Sulit na mga Mima ang check out nyo dito. Ay nasa iyo, sino mo dyan mga malagpuan sa ang gustong umabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet. Ayan mga Mima, madali lang po itong gamitin mga Mima ko. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito mga Mima. Wala nang sit up, wala nang i-download, wala ka na kailangan pang i-register. Okay? Sa may gusto naman po ng ating basic wifi,
Ayan si ating basic wifi mga mima ko. Madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga mimi. Lalagyan lang po ng SIM card, loadan lang ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, at may load ka na dito, diretso kunin ka na kay ating wifi. Again mga mima, nilalagyan ng SIM card at niloloadan. Dito naman po nakasulat ang kanyang wifi naming wifi password. Kung paano po tayo nagpapaload ng ating load sa ating cellphone, SIM lang po dito mga mima. Kung paano po tayo nagpapaload ng ating load sa ating cellphone, SIM lang po dito. Nilalagay lang po ito ng SIM card at niloloadan. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunik. Ay na 10 gadget na mga mima pwede pong kumunik dito. Laptop nyo pwede na, computer nyo pwede pa, iPad, tablet, smart TV, pwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na po ito pang indoor and pang outdoor pa. Ayan mga mima, mula tayo sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Sulit-sulitin na mga mima sa pag-checking out. Wala na i-set up mga mima, wala ka na kailangan pang i-download. Diretso kunin ka na kay ating wifi. Ayan, 10 gadget na mga mima pwede pong kumunik. Wala nang i-set up mga mima ko. Kahit saan ka magpunta, pwede mo na po ito madala at magamit. Meron pa po ba ang gusto humabol? Gusto magkaroon ng sariling wifi internet na mabilis na malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na po ito mga mima. Ay up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na pang indoor, good pa pang outdoor. Kahit saan ka na magpunta, magdadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga mima. Okay, sino pa din guys ang gustong umabol mga mima, kumabol na sa pag-checking out. Sulit-sulit ang mga madam ko sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Pocket wifi na loadable na, pocket wifi na kahit saan ka na magpunta. Ayan, madadala mo na at may enjoy mo na mga madam sponsor natin. Ay hindi sa madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Nilalagyan lang po ng SIM card at niluluda. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunik. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, kwenta. Ay natipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka mga marap ko. Mayroon pa po ba guys na gusto umabot dyan? Pocket wifi na loadable na, lalagyan mo lang ng SIM card dito, loada lang kahit magkano. Diretso, kunin ka na kay ating wifi. Ayan, madali lang po itong gamitin mga madagpuan sa natin guys sa diretso, kunin ka na. Load na lang po ang kulang mo dito sa ating wifi mga mima ko. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong kumunik. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa ha? iPad, tablet, smart TV, kwenta. Meron pa po ba ang gusto umabot dyan mga madam habang discounted pa tayo mga mima? Ayan, namamula na guys sa pag-checking out. Habang naka-sale at nakapromo tayo mga madam ko. Ay nasulit-sulitin ng mga madam ko guys sa pag-checking out habang discounted pa po tayo. Pocket wifi na ready to iskanahin, ready to connect ka na mga mima ko. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong kumain. Sa mga gusto ko dyan guys, magpa-flex ng items, comment na po tayo. Sa mga gusto ko dyan guys, magpa-flex ng items, comment na tayo mga madam sponsor natin. Kung meron po tayo mga katanungan mga mima ko.
Ayan, ako na mga mima sa pag-checking out habang discounted pa tayo mga mima ko. Ayan, welcome po sa mga bago pong pasok dyan mga madam sponsor natin. Ayan, sa mga gusto po dyan guys, magpa-flex ng items, comment lang po tayo. Sa may mga katanungan mga mima ko, comment lang tayo mga madam sponsor natin. Ayan na, packet wifi na ready to use ka na. And ready to kunin ka na mga mima ko. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang kaway, 10 gadget ang pwede pong communicate. Ayan, welcome po sa mga bago pong pasok yung mga malagpasor natin. Ayan guys, sa pocket wifi po ito na madaling gamitin. Lalagyan lang po ng SIM card at loadan ng kahit magkano. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang kaway, 10 gadget ang pwede pong communicate. Ayan na 10 gadget na mga mima ko pwede pong kumalit sa ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card mga mima po ito. SIM card at loadan ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload sa ating mga cellphone ng mga data load, SIM lang po dito. Mga mima, madali lang po itong gamitin mga mima po. Lalagyan lang ng SIM card at loadan ng kahit magkano. Diretso, connect ka na sa ating wifi. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong kumalit mga mima. Ayan na 10 gadget na mga mima pwede pong kumalit sa ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga mima ko. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na mga mima ko ang check out nyo dito. Ay na pocket wifi na nilalagyan ng SIM card at niluludan. Madali gamitin mga mima ko, lalagyan mo lang ng SIM card dito at loadan lang kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito at may load ka na, diretso kunin ka na kay ating wifi. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang covers, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan na 10 gadget ng mga mima ko ang pwede pong connect sa ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito, loadan ng kahit magkano. Ayun na, nilalagyan lang po ng SIM card at nilaloadan ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga mima ko. Ayan, madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano, ayun na po, diretso connect ka na. Ayan, yung kanyang lagayan ng SIM card mga mima ko. Dito po yung kanyang lagayan ng SIM card. At dito naman po nakasulat ang kanyang wifi name in wifi password. Kung marami po tayong gadget sa bahay, maganda, gamit po tayo ng wifi na. Ayan, mas nakatipid po tayo, mas nag-i-enjoy po tayo mga mima ko. Sulit na mga mima at check out nyo dito. Again, na pocket wifi na po ito na madaling gamitin. Lalagyan lang ng SIM card. Loadan ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na, diretso kunin ka na kay ating wifi. Ayun na, diretso, kunin ka na mga madam ko. Kung gusto yung mga madam ko ng mas nakatipid tayo, mas nag-i-enjoy po tayo mga mima ko, maganda, gumamit po tayo ng wifi. Natipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Madaling gamitin mga madam, lalagyan lang ng SIM card. Lalagyan lang ng SIM card, loada ng kahit magkano. Ayan, sino ba dyan ang gusto magpa-flex ng items? O may mga katanungan mga mima ko. Anong klaseng wifi yung ating anak? Anong klaseng wifi yung ating gusto mga mima ko? Ito mga mima ko yung ating bestseller na wifi at pinakamura sa lahat na madaling gamitin mga madam. Ay na madaling gamitin na po yung ating wifi mga mima ko. Lalagyan mo lang ng SIM card dito mga madam ko at loadan ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na dito mga madam, diretso ulit ka na sa kanya.
Dito naman po nakasulat ng kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Again, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Up to 150 Mbps na yung ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka po mga madam ko. Ay nasulit-sulitin na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Ayan, habol na mga madam ko sa pag-checking out. Pocket Wi-Fi na madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito. Mga mi, madali na po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card, luda ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload sa ating pong mga cellphone ng mga data load. SIM lang po dito mga mima, walang pinagkaiba. Walang pinagkaiba mga madam ko. Again, lalagyan lang ng SIM card, ludan mo ng kahit magkano. Dito po nakasulat ng kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. May Wi-Fi name na po ito, may Wi-Fi password na. Madaling gamitin mga madam, lalagyan lang ng SIM card. Mga mimat ko, lalagyan lang ng SIM card si ating Wi-Fi at loadan mo ng kahit magkano. Ayun na po, ganun lang siya kadaling gamitin. Basta lagyan mo lang ng SIM card ito, loadan mo ng kahit magkano. Pwede mo po ilipat dito ang SIM card ninyo. Kung meron ka ng sariling SIM card, ayan, pwede mo na po yung malakuan sa malagay dito. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga malakuan sa natin. Again, ready to use na po ito, lalagyan lang ng SIM card, loada ng kahit magkano mga nima ko, diretso kulit ka na. Mabilis malakas na po ito, sumagat ng signal up to 150 Mbps na mga nima. Up to 150 Mbps na si ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na, mga mi, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na mga liman, check out mo dito. Kung gusto mo po ng mas nakatipid kayo, mas papalakasin ang signal ng mga cellphone ninyo mga mima maganda, gamit ka ng Wi-Fi na hindi ka lang dito nakatipid, nag-i-enjoy ka na 1 to sa ka sa inyong internet. Thank you po sa pagtap-tap, Madam Noemi. Welcome, Madam Noemi, sa ating live. Mga Madam Kwanza, welcome po sa ating live, mga Madam ko. Ayan, kung meron po tayong gusto ipa-flex, mag-comment lang. O may mga katanungan, mag-comment ang mga Madam Kwanza natin. Anong klaseng Wi-Fi po ba yung ating hanap mga mima? Again, kung kayo po ay naghahanap ng affordable na pocket Wi-Fi mga mi, ito po yung ating bestseller na Wi-Fi ngayon. Madali lang po itong gamitin mga mima. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga mima. Again, nilalagyan lang po ito ng SIM card at niluludan. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card mga mima. Dito niyo po ilalagay ang SIM card ninyo. At ito po yung kanyang Wi-Fi password. Dito naman po nakasulat ng kanyang Wi-Fi and Wi-Fi password. Ang kinagandahan naman dito, kaya po itong kumonek ng 10 gadget. So kung marami po kayong cellphone, may laptop ka na, may computer ka pa, may iPad ka na, may tablet ka pa, may smart TV ka pa, mima maganda, gamit ka ng Wi-Fi na lahat na ng klaseng gadget nyo, pwede mo na po yan makulit dito ng sabay-sabay na. Ganyan po kasulit ang paggamit ng ating Wi-Fi. Ito po mga madam ko, makakatulong po ito para palakasin ang signal ng inyong mga cellphone. At ito mga madam ko, makakatulong po para makatipid ka sa mga load ninyo. Kasi kung marami po kayong mga cellphone sa bahay, bumibili pa kayo ng load bawat cellphone. Napamahal pa kayo dyan, napagastos pa. Pero kapag po tayo ay gumamit ng Wi-Fi o pocket Wi-Fi, isa lang sa inyo ang magpapaload dito. Lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay nang kumunik at sabay-sabay na nag-enjoy sa paggamit ng ating Wi-Fi. Kaya dito, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Paano po i-register ng ka-SIM card? Madam GC, SIM lang po yung madam ko. Mag-search ka lang po sa mga Google app ninyo, madam ko. Doon ka mag-register ng SIM card, Mima. Mima, mag-search ka lang yan sa Google. I-search nyo lang, para Mima ko mag-register ng SIM card. O di kaya pwede ka rin po mag-search sa TikTok. I-search nyo lang, para mag-register ng SIM card. Ayan, guys, sabon na sa pag-check out. Guys, mga madam ko, mabilis malakas na sumagat ng signal ito. Up to 150 Mbps na yan, mga Mima ko. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage
10 gadget na pwede pong kumalit. Dito mga mi, mas nakatipid ka, mas nag-i-enjoy ka. 1 to sawa ka pa dito sa inyong mga internet. Kahit saan ka magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Kung marami kayong gadget sa bahay, maganda, gumamit kayo ng wifi. Mga mima ko, gumamit kayo ng wifi na kaya kumulit ng hanggang 10 gadget na. Ganyan po kasulit ka legit si ating wifi mga madam. Ayan, ilang slot po yan. Maraming salam po. At may ilang slot. Madam GC, nalilito ako sa mga comment po ninyo. Isa lang po yung kanyang lagayan ng SIM card, di ba? Madam GC, ito po yung kanyang lagayan ng SIM card, Madam GC. Ilalagay mo, Madam, dito yung SIM card ninyo. Kung meron ka ng sariling SIM card, Madam GC, pwede mo lang po yan malagay dito. Ayan, yung mga SIM card natin na naka-unli na, kung paano naman po tayo nagpapaload ng load natin, Madam GC, sa mga cellphone natin, SIM lang po dito ni ko. Ayan mga madam, mga po na sa pag-checkout guys, sobrang laki ng discount nyo dito mga lima ko. Pwede po kayo dyan mag-checkout ng wifi lang o may kasama pong power bank. And tamang-tama rin mga lima ko, good news kasi po ngayon, lahat naman po ng mag-checkout ng ating wifi na with power bank, may pa-free items ka ng kasama. Yes, at dito lang po yan sa ating live. Kailangan sa live po tayo mag-check out para pasok ka sa ating pong pa-free items mga lima. Humabol na mga lima hanggang discounted pa tayo. 600 plus na lang po yan mga madam ko. Saan pwede dito ang sa Smart TV? Kay Sir Elmar, lahat ng ating pong wifi, pwede mo po yan makulikan ng mga Smart TV natin. Actually, lahat naman po ng klase mga gadget. Mapa-cellphone man yan, mapa-laptop, computer, iPad, tablet, Smart TV, printer, at kung meron pa po tayo mga CCTV, pwede mo yan Sir Elmar, makunik sa ating wifi. Walang pili, basta hanggang 10 ang limit. Alam mo gatan, nadawaris, thank you so much. Sa nag-check out ni Mako, pasok ka sa libreng items natin ni basket number 1. Sa nag-check out ko dyan, pasok ka po sa libreng items natin ngayon. Kaya sa mga gusto pang umabol mga mima ko, higo mo na yan habang discounted pa tayo. Ito mga mima ko, madaling gamitin. Madaling gamitin po yung ating wifi. Hindi ka na dito mahirapan sa paggamit. Dahil lalagyan mo lang ng SIM card dito mga mi, lalagyan lang ng SIM card, luda ng kahit magkano. Mga mima, yung SIM card lang na ginagamit natin sa ating mga cellphone, yun lang po ang kailangan mong ilagay dito. Ayan, kung meron ka ng sariling SIM card na naka-unlimited na yan, pwede mo na po yan ilipat dito. Kahit walang SIM card ang cellphone ninyo, pwede mo po yan mga madagpuan sa makonect sa ating wifi. Ay sulit na mga niman, check out yun sa ating wifi. Tipid ka na dito, mas nag-i-enjoy ka pa dito, mas nakatipid ka pa sa mga data load. Lahat pa kayo sa bahay, 1 to sawa na sa pag-connect. Mas papalakasin po yung ating signal ng ating mga cellphone kapag po tayo ay gumamit ng mga packet wifi. Ayan, kung kayo mga madam ko gusto makatipid dito ng mga mima ko. Ayan yung 4G, pwede ba sa dito SIM yan? Yes, Madam Rose. Madam Rose, ito mga mima ko ang pwede po sa ating mga wifi. Pwede po dito ang ating pong Smart Bro, Rapid SIM, PLDT SIM card, dito, TN Globe o Gomo. Basta, dalawang klase pong SIM card ang hindi pwede. Makinig po tayo mga mima ko. Meron po tayong SIM card na smart na hindi pwede sa ating wifi at token text. Dalawang klaseng SIM card ang hindi pwede mga malamansa natin. Token text at smart na SIM card hindi pwede. Smart na SIM card na pang cellphone po ha. Pero yung smart SIM card na Smart Bro at Rapid SIM, pwede po yan dito. As long as pang smart po yan. Legit po yan, yes madam ha, madam I'm only one. Norito ay madam ko, what you see is what you get tayo. Legit po tayo mga madam ko, answer natin dito. Ayan, 10 na madam ha, pwede pong kumalik dyan. Pwede po ang dito si Mima. Pwede po ang dito same. Pwede din po dito madam ko, answer ang ating Gumo, TM Globe, mga Mima ko, pwede po madam ko. Ayan mga madam ko guys ha, pwede po ang Globe, TM, Gumo, dito SIM, Smart Bro, Rapid SIM, and PLDT SIM card. Magkano po yan, Madam Rose? Kapag po wifi lang po tayo, 300 plus na lang po siya, Mima ko. Dahil naka-discount tayo ngayon, Mima. Basta sa live mag-check out. Lahat ng mga
makapag-check out sa live, may pa-discount po tayo dyan mga madam ko na ating pong pa-voucher. Pwede po kayo dyan mag-check out ng wifi ng madam o kung may kasama pong power bank po niya ito po. Once na mag-click kami ng basket natin dyan, meron po tayong tatlong option. Okay? Pwede na po dyan mag-check out ng wifi lang o gusto mo po ng wifi na with power bank o di kaya gusto mo po ng power bank lang. Saan makikita madam? Ito po. I-click mo lang ito yung buy. Click buy lang po tayo dyan madam ko. Walang ibang lalabas sa screen po ninyo. Ito po yung lima ko. Basket number 1 madam Rose. Ayan, lima ko. Bilisan sa mga gusto makabot dyan dahil po limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. Madam, yan po yung ating wifi na with power bank. Wifi. Baka po, pinili nyo po dyan yung may kasamang power bank. SIM card, 5. Kapag po wifi lang, 300 plus. Kapag may kasama pong power bank, 600 plus, Madam Rose. Kapag may kasama naman pong may kasama pong SIM card dyan, medyo po yung tataas, Madam, kasi po yung SIM card po natin, hindi po siya libre 5. Ito 5. Okay, sa mga gusto makahabol ng mga madam ko, kapag po tayo ay mag-click ng ating basket, madam ko, ito po, ipipin ko muna siya. Madam Rose, i-click ang buy. Wait lang. Ayan, wait kami naman ko, ipipin ko muna siya. Ayan, Madam Rose, i-click natin yung ating buy, madam ko. Pwede meron ko muna siya. Tapos, piliin mo madam ko yung ating pangatlo. Yung yung pangalawa. Yung nasa gitna, Mima. Yan po yung ating piliin, yung nasa gitna. Ay kung gusto mo ng wifi lang, yung number 1. Ayan, yes, ay 437, tama, nagkala siya. 437, Mima, yung ating wifi lang. Kapag may kasama po siyang power bank, tapos with dito set 700 plus. Ayan, 700 plus, kapag may kasama pong power bank with SIM card. Madam Rose, hindi madam ko. Madam Rose, meron po tayong Victoric chance at refund within 7 days. In case naman madam ko na hindi ka masaya sa ating items, madam. Ayan, thank you po sa mga nag-check out dyan mga madam ko, guys. Mag-comment po tayo ng done check out. Sa mga nakapag-check out na po. Ayan, yes, madam. Pwede madam ko, madam. Tingnan mo, madam ko, ang dami na pong sold items ni basket number 1. Kaya no worries, Madam Rose. Ito nga po yung ating pangmalakasang wifi basket number 1. Pangmalakasan na at pinakamura pa sa lahat. Ito po yung ating affordable na wifi basket number 1, Lima. Welcome po sa mga bago pong pasok ng mga madam sponsor natin. Guys, sabon na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga Mima. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan, pwede po yan sa mundok, yes, madam ko. Pwede madam ko kahit saan lugar. As long as yung pagbibigyan mo may signal ang SIM card, Lima. Dahil hindi po ito pwede sa mga lugar na walang signal ang lugar at SIM card, madam. Kailangan po at least may signal. Okay lang mahina, wag lang sa mga walang signal, Madam Boss. At least meron po silang 3 bars pataas, Madam. At least meron po silang 3 bars pataas na signal po sa kanilang lugar, Lima. Ayan, sino din guys ang gusto umabol habang discounted pa tayo mga madam. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na madam po ang kanyang coverage, 10 gadget pa ang pwede pong kumalik. Ay, wala po tayong Sir G4. Wala po tayong wifi na pwede po sa mga, ayan, walang signal. Yung SIM ba, maliit ilagay. Ayan, ang kailangan niya talaga madam po is regular size, yung malaking size po na SIM card. Pero kapag po mag-check out ka madam ng wifi natin with power bank, libre mo na po dito ang SIM adapter. Lagayan ng SIM card na maliit at charger ng kasama Mima ko. Once na mag-check out ka ng ating wifi na with power bank. Kapag kasi wifi lang Mima, wala po tayong free items. Ayan, pwede ka man po dyan mag-check out ng with SIM card na dito. Pwede ka man po dyan mag-check out ng with SIM card na dito or without. Nasa inyo po madam ko. Pwede ba mag-self pack ng 5G SIM yan? Pwede mo man naman kay madam 3 band,
pero hindi po siya pwedeng loadan ng 5G unlimited. Kailangan po, kailangan po ang i-load niyo po dito is mga 4G na mga data load. Although, pwede mo siyang malagyan ng mga 5G na SIM card, pero kailangan po yung load niya mga 4G lang. Ayan, pwede bang gamitin yung personal SIM ko? Yes po, madam. Yes, madam Asia Ibol Garcia. Ayan, basta dalawang klaseng SIM card po ang hindi pwede, madam ko Smart at saka talking text ang hindi pwede dito. Smart na SIM card at talking text ang hindi pwede. Pero pwede mo po itong magamitan po ng smart na SIM card na Smart Blue at Rapid SIM. Pwede po siyang malagyan. Yes, pwede po ang TM, Globe, Gumo dito, Pearl dito SIM card, Smart Blue SIM card, pwede po at Rapid SIM. Paano yun? Malit yung SIM yun. Maganda man ang Rose, check out ka ng with power bank. Para mailigoy ka na pong SIM adapter. Lagay ng SIM card plus, meron po itong kasama pong pang-pindot, ay pang-sundot. Yung pin po niyan, yung kanyang libre lima. Kapag po tayo ay mga nano SIM card o dito SIM card. Kung ayaw mo po man ko bumili po ng kasama po yung power bank, hindi, bili ka na lang po ng SIM card bago ulit. Di ba kapag po tayo ay bibili ng SIM card na bago, meron po siyang lagayan, yung case ng maliit na SIM card. Pwede hindi mo na yung tanggalin. Ayan, yung may SIM na siya. What do you mean may SIM na, madam? Madam Rose, hindi ko mag-is yun. Gusto mo ba ng SIM card? Gusto mo ng Wi-Fi na may built-in SIM card na po ba, madam? Yun po ba ang inyong pong tinutukoy? SIM card na may built-in na, Wi-Fi na siya na may built-in SIM card na Mima. Meron siyang SIM card na dito. Maganda, Mima, kung siya po ay nakatira sa bundok, di ba, sa bundok. Ayan, kung lagi po yan nag-burn out, maganda, Mima, i-check out mo na si ating Wi-Fi with power bank. Dahil, Madam Rose, ang pinagandahan naman po ng ating power bank, pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone. At may flashlight na po itong kasama. So, double purpose na po yung ating power bank, Mima. Ayan, kung wala pa kayong sariling power bank, mga Madam Kwanza, maganda, check out na po kayo ng Wi-Fi na with power bank. Actually, mas malaki po ang discounting nyo. Mas malaki po ang discounting nyo kapag po mag-go kayo kay ating Wi-Fi with power bank plus, may pa free items na pang kasama sa Wi-Fi natin with power bank, madam. Yung Wi-Fi lang, okay naman, madam ko, bili lang po siya ng SIM na bagong dito. Kailangan kasi, madam, po ng SIM adapter po siya, madam. Kayo pong bahala, kailangan po ng SIM adapter, Mima. Kailangan po ng SIM adapter yung ating pong Wi-Fi kasi po regular size ang pwede po sa kanya. Kung hindi po regular size ang SIM card niyan, bili lang po siya ng bagong SIM card na dito kung ayaw mo pong bumili ng power bank. Yun lang madam po ang option po niyan. Kasi yung kanya lagay po talaga madam po is po talaga siya regular size. Si ating Wi-Fi madam. Ayan kayo madam sa Sweet Apple. Thank you po sa pag-follow. Welcome po sa ating live madam ko. Madam Sweet Apple, baka gusto pong humabol ng pa-checking out. O naghanap ka ng affordable na pocket Wi-Fi madam. Na kahit saan ka na magpunta, pwede mo na siya madala at magamit, ma-enjoy si ating Wi-Fi. Dito mga Mima ko, mas nakakatipid ka, mas nag-enjoy ka pa, at lahat ba kayo sa bahay, want to sawa na sa pagkulit. Madali lang po itong gamitin mga Mima ko, lalagyan mo lang ito ng SIM card mga madam. Lalagyan lang ng SIM card, loadan mo lang ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na dito, at may load na po yung SIM card na inyong nilagay, ready to use ka na sa kanya. Ito po yung kanyang Wi-Fi namin, Wi-Fi password. Dito lang siya nakasulat mga Mima. Wi-Fi namin, Wi-Fi password. Kung ayaw mo naman magpakulit ng Wi-Fi ninyo, walang problema dahil po ito napapalitan ng Wi-Fi namin, Wi-Fi password. Ang kinagandahan pa dito hanggang 10 na pwede kumunik kaya lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay ng kumunik dito mga madam. Yes, bibili naman po. Yes po, madam ko. Yun ang madam ko yung option, Mima. Wala akong magagawa, madam. Kasi nga po, yung lagayan po kasi niya is regular size. Ayan, kung ating pong SIM card is nano SIM card, kailangan niyo po ng SIM adapter. Kailangan niyo po ng SIM adapter. Yun lang madam po yung magiging option po ninyo. Either bibili ka ng bagong SIM card o bili ka ng with power bank, Mima.
Kayo mo na po ang bahala. Yun ang po ang suggest ko po sa inyo kung kayo po ay nano-SIM card. Kasi kapag may bibili ka ng with power bank, with free ka na po nalagay ng SIM card. O kung ayaw niyo pong bumili ng power bank, wifi lang yung gusto niyo, edi kailangan niyo pong bumili ng another SIM card kasi po yun ay nakaregular pa siya. Ayan, kung meron naman po siyang lagayan po ng SIM adapter po dyan, pwede po kayo mag-check out ng wifi lang muna, diba? Ayan, kasi kapag po kasi wifi lang po, madam ko, mahihirapan ka sa paglagay ng SIM card ninyo kung kayo po ay nano SIM card. Nano SIM card, madam ko, or micro SIM card. Pwede siguro yung micro SIM card, Mima, pero kapag kasi nano, baka mahirapan siya kapag nano. Kasi si ating wifi kasi kapag po hindi po maayos ang paglagay, baka po hindi po niya mabasa ang SIM card. So useless din, baka mahirapan siya, baka kala niya hindi gumagana yung ating wifi kasi nga yung SIM card na nilagay niya maliit. So hindi niya matatatan siya kung saan niya nilagay yung SIM card dito, madam po. Kasi nga po, kailangan po niya yung ganito yung size. Kung ang SIM card niya kasi is maliit, dito niya po madam po yung malalagay. Ito po, ito yung ating SIM adapter. Diyan mo ilagay sa loob yung SIM na maliit po na SIM card niya at yung po pagkalagay sa kanya. Ayan. Thank you po madam po sa mga nag-check out po dyan, mga nag-answer natin. Ayan lang Sir Anthony. Good morning. Welcome sa ating live, Sir Anthony. Sir Anthony, baka po gusto po sa umabol. Again, mga Mima answer natin dyan yung ating pinakamurang pong wifi. Ito pong aking hawak. Pinakamurang wifi na aking hawak si basket number 1. Yes, Madam Sweet Apple. Madam Sweet Apple, meron po ba tayong comment na hindi ko nabasa? Kasi wala pong madam ko nababasa. Akala ko si madam ko meron kang comment kasi minsan kasi madam ko may mga comment kasi na na-hide ni TikTok. Kaya akala ko meron akong nakaligtaan ko nabasa ay na-comment ninyo. Ayan, good morning po kay Sir Anthony. Welcome po sa ating live. Ayan, kahit anong SIM po pwede eh. Ayan, madam po yung SIM card po sir na pwede dito ang Smart Bow. Rocket SIM, pwede rin po. Ayan, pwede SIM card, dito, Team, Global, Gomo, sir. Pwede po sa ating Wi-Fi. Basta dalawang klaseng SIM card po ang hindi pwede. Smart na pang cellphone at token text po. Hindi po siya pwedeng malagyan. Pero yung smart po natin, Smart Bow, pwede po si Smart Bow at Rocket SIM. Sir Anthony. Ayan so ibig sabihin hindi sira yung wifi niyan. Hindi po madam ko. Ayan guys, sample na sa pag-check out mga Mima ko. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps and yes po. Yes, Madam Bibi, pwede po ito sa Saudi. Pwede po ito sa ibang bansa mga Mima. Pang-Pinas, pang ibang bansa ng mga madam ko. Ayan, saan po dyan kay Madam Dang? Madam Dang Imelda. Basket, ano po ba madam ko? Ano po bang basket madam ko yung ating dildo ko? Pero Madam Bibi, kung gusto mo madam ko na pang Saudi at malakas sumagat ng signal, madam, mag-basket, ano ka na lang madam, mag-basket number 2. Igo mo na madam ko si basket number 2. Si basket number 2 Madam Bibi, pang Pinas, pang ibang bansa na siya, pang remote area pa. Ayan si basket number 2 Madam Dang Imelda, ito po siya, si U3 packet wifi natin. Si ating pong U3 packet wifi ay nilalagyan din po ito ng SIM card at niluludan din po siya. So kung paano rin po tayo magpalod ng ating load sa ating cellphone, SIM lang po dito. Ito mga Mima ko, ang pinagkaiba nila ni basket number 1. Si basket number 1 kasi 3 bands pataas dapat yung ating signal. Pwede mo na siyang magamit. Si basket number 2, kahit po 1 bar, 2 bars ang ating signal, maganda po itong gamitin. Pwede po unli po. Pwede po unli dito. Maganda nga po Sir Anthony. Maganda nga po Sir Anthony na ang ilod mo sa kanya yung naka-unlimited para 1 to sawa ka na sa inyong mga data load, sa inyong mga internet, kung mag-load ka sa kanya ng unlimited. Ito madam ko, 600 plus wifi lang po niyan. 600 plus Madam Rose, wifi lang po yan. Mas malakas sumagot ng signal ni Mima compare dito. Kaya nga po, mas mahal po siya kunti compare kay basket number 1. Dahil mas malakas po yan sumagot ng signal, Madam Rose. Kung kayo po ay nasa mga remote area, igo nyo na si basket number 2. Pang remote area si basket number 2 mga madam ko.
Guys, sample na sa pagkatsagot guys habang nakasale at nakapromote tayo mga madam quancer natin. Ayan, see you din guys ang gusto makabol mga madam ko. Ayan, magkano po yung mga madam Rose? 600 plus si basket number 2 natin madam ko. 600 plus si basket number 2 kapag po wifi lang po siya mima ko. Pwede naman na po dyan mag-check out ng wifi lang o may kasama po niyang power bank. Ni basket number 2 natin. Ayan, magkano po yung ilot nyo unlimited po? Sir Anthony, pwede po tayo Sir Anthony magtingin sa mga Gcash, Grab, 7-Eleven pa kung may idea po tayo sir kung magkano po yung load na 1 month unlimited. At depende din po yan sir sa SIM card na gamit natin. Ayan, yung paglagay ng SIM card. Ito po madam ko, madam na sir Kevin, ang paglagay natin SIM card dito po, bubuksan niyo muna yung kanyang likod. Ang pagbukas po nito is pisila tula. And then, yung paglagay po ng SIM card, yung ganyan po ang paglagay. Ganyan po ang paglagay ng SIM card natin kay Basic Wi-Fi. Ayan po yung paglagay ng SIM card natin sa madam ko. Ayan po. Ayan, 8 to 10 device na po ang pwede po ang gumamit mga mima ko. Ayan, tingin po ng lagay ng SIM card. Ito po yung lagay ng SIM card. Saan po dyan, sir? Madam, si basket number 2 ito po. Ayan po yung lagayan ng SIM card ni basket number 2. Si basket number 2 po, ang kanya po lagayan is micro SIM card. Ito po, hindi po siya regular. Kailangan kay basket number 2 is micro SIM card naman. Ito madam Rose, baka po bit mo si basket number 2. Kasi po yung kanyang lagayan is naka-micro SIM card na siya. At dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi password. Ayan, po na mga lima ko sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam. Kung kayo po ay nasa mga lugar na mahina ang signal, mga remote area, igo nyo na si basket number 2. Yes! Maganda madam ko ito gamitin madam mo sa mga bundok area. Sa mga remote area si basket number 2. Ito po ang ating pong U3 Pocket Wi-Fi. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card mga mima. Lalagyan lang ng SIM card ito, luda ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na nito at may load ka na diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Ayan, igo na mga mima ko. Kapag po Wi-Fi lang mima, 687 po siya. Kapag po Wi-Fi lang, 687 po madam ko. Ayan, kailangan madam ko micro SIM card siya. Ang kanyang lagayan madam Rose is micro SIM card. Hindi po siya sa nano pwede madam ko. Micro SIM card, may mga kawalan po pwede po sa kanya na SIM card. Ayan guys, sample na sa pag-check out habang discounted pa po tayo. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 dps na yan, 20 meters ang kanyang coverage. Ayan, niluludan po ba? Yes po. Nilalagyan po ng SIM card ito at niluludan. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 dps na yan, madam po, sir. 20 meters na po ang kanyang coverage, madam ko. Up to 150 dps na po si ating Wi-Fi. Ayan, maganda po ito gamitin sa mga remote area, mga madam. Nakabila ko niyang kulay red, but sa dito si after 1 week na walang pa siya. Madam, kapag po kulay red po, madam ko, baka po yung SIM card po ninyo po nilagay, madam ko, hindi po siya binabasa, madam Viviana. Okay, madam Viviana, si basket number 2 po ba yung po tutukoy? Ito po ba, madam Viviana? Madam Viviana, ito po ba yung ating tinutukoy, si basket number 2? At ano pong klaseng SIM card ni Mahan po nilagay? Again nga, si ating pong mga wifi, mga madam ko, hindi po ito pwede sa SIM card na smart at token text. Kapag po tayo ay maglagay ng SIM card, pwede po na SIM card sa kanya is Smart Go, Rocket SIM, PLDT SIM card, TN, Dito, Globe o Gomo. Ang pwede po sa kanya o SIM card ng ibang bansa. Dahil si ating pong Wi-Fi, pang Pinas na siya, pang ibang bansa na. Ayan, kung kayo po ay nasa remote area mga mima, i-go nyo na si basket number 2. Nilalagyan ng SIM card at niloadan. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga mima ko. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name in Wi-Fi password. 8 to 10 device na pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Laptop nyo, pwede na computer, pwede pa iPad, tablet, Smart TV, pwede mga mima ko. Dito mga mitipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Okay mga mima, umamol na sa pag-check out habang discounted pa tayo. Sulit-sulitin na mga madam ko.
Comment po tayo ng done check out mga miss sa mga nakapag-check out na. Ayan, madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito. Lalagyan lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga mima. Ito naman po yung kanyang Wi-Fi password. Maganda po itong gamitin mga madam sa mga remote area. Kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area, igo nyo na si U3 Pocket Wi-Fi natin. Again, ito po si U3 Pocket Wi-Fi. Ito naman po si Basic Wi-Fi Basket number 1. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kamonect. Laptop nyo dito, pwede na mga madam, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Sino ba din mga mima ko ang gusto magkabol? Habol na mga madam ko sa mga gusto magkabol. Thank you po sa mag-share ng ating live. Ayan kayo sa Madam Vibes. Thank you so much din po sa pag-follow. Mga madam ko, sige sa pwede po kayo dyan guys mag-follow. Para po next time, mag-live tayo, ma-notify kayo mga madam kwanser natin. Ayan, kung wala pa kayong balak magkano ngayon mag-check out, pwede po kayo mag-check out next time. Everyday po may live tayo. Yung number 3 ba, pag nag-load kasama na lahat yung networks. Yes po. Yes, Madam Ying. Once na mag-load ka ni basket number 3 natin, all in one na po, Madam ko, naludan mo na sa kanya. Ganon din po agad na si basket number 3. Si basket number 3 naman po, hindi na siya kailangan lagyan ng SIM card, Madam Ying. Dahil may built-in SIM card na si basket number 3 natin. No need na pong gumastos ng SIM card kay basket number 3. Diretso ulit ka na sa kanya mga madam ko. Mabilis malakas na sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. Kayo naman mga madam ko ay nasa mga lugar na remote area, hirap ng signal, laging pawala-walang signal, 2 bars lang ang signal. Ito mga madam ko sir, ang mas-suggest ko sa inyo si U3 Pocket Wi-Fi. Dati pong U3 Pocket Wi-Fi basket number 2 po ito. Madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang siya ng SIM card. Lalagyan lang ng SIM card mga mima, loadan ng kahit magkano. Ito po yung kanyang lagay ng SIM card. Dito naman po yung kanyang Wi-Fi name in Wi-Fi password. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card mga madam kwanser natin. Ayan ito mga mima ko, lalagyan mo lang ng SIM card at loadan ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga mima ko. Pwede mo siyang maludan sa GCash, tindahan, 7-Eleven, Grab app, kahit saan. Pwede mo siyang maludan. Wala din pong limit sa load, wala pong limit kayo pong bahala mga mima. Ayan, pag nawala yung signal ng team, automatic ba siya mag-switch? Yes, meron ko. Yan po ay auto-switching si basket number 3. Pwede mo yun po siyang i-switch nang ikaw ang maglipat. O pwede mo yun madam po siya hayaan na po na PM kusa po siyang maglipat madam yan. Paano mag-load ng ano dito? Saan po dyan kay Madam Sir Rachel? Saan po dyan Madam Rachel? Kung yung mga SIM card po lang yan pong tinatanong, SIM lang po yan. Kung paano ka po nag-load, bakit po mayroon ka pong load ngayon sa inyong pong cellphone, SIM lang po yan kay ating pong basket number 1, basket number 2 natin na si ating pong U3 Pocket Wi-Fi. Mag-pay po tayo Sir Chris sa ating pong customer services po kasi po yung ating pong customer service ngayon is closed pa. Open po sila Sir Chris 10 AM. 10 AM po yung open ng ating pong customer service kaya nga po wala pa dyan sumasagot. Dahil wala pa po dyan customer service Sir Chris. Wait nyo lang po Sir Chris na mag-open po mamayang 10 AM. Kapag po nag-pay ka na po Sir Chris ng 10 AM ulit, wala pa silang respond, balik ka lang po sa live ko sir. Ayan guys, sample na sa mga gustong umabot dyan habang discounted pa tayo mga mima ko. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Ayan, guna tayo sa mga remote area dyan, gunin na si basket number 2 mga mima. Mga mi, gunin na si basket number 2. Kung kayo po mga mima ay nasa mga remote area, ayan, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong kumonect. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer.
Ayan, yes, Madam Yeng. Auto-switching po si ating Wi-Fi. Auto-switching po siya o pwede mo rin po, Madam, po na kung saan niyo po siya ilipat, kayo po ang bahala. Pwede mo na po siyang ilipat niyo po o pwede mo rin po siya hayaan na po na si ating Wi-Fi ang maglipat para sa inyo, Mima ko. Wala na ba guys gustong umabot dyan? Ayan, madaling gamitin mga Mima ko ha. Madaling gamitin po yung ating Wi-Fi basket number 2. Lalagyan lang ng SIM card mga Mima. Lalagyan lang ng SIM card, loadan mo ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na dito mga Mima ko, diretso connect ka na. Kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area mga madami, go nyo na si basket number 2. Basket number 2 mga Mima ko, pang remote area na po ito, pang Pinas at pang ibang bansa na mga madami. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa dito. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na mga malaki. Ayan, umabol-abol na mga Mima sa pag-checking out. Again, sa may gusto naman ng ating basic Wi-Fi, ito naman po yung ating basic Wi-Fi mga Mima ko. Si ating pong basic Wi-Fi ay nilalagyan din po ito ng SIM card natin. Nilalagyan ng SIM card mga madam ko at niluludan. Master quiz, yung ating pong link po dyan sa basket natin, ayan po, meron po tayo dyan customer service. Yung mga link po ng ating basket, ng ating pong mga items, may mga customer service po dyan, Sir Chris. Maganda po, Sir Chris, mag-PM ka mismong customer service. Ay, mismong link po natin dyan. Kung ano po yung Wi-Fi po ninyo po chinekout, example, si basket number 3, i-click po si basket number 3, meron po dyan nakalagay na chat, dyan ka po sa mag-PPM. Guys, sabon na sa pag-check out. Hello kay Madam Angie. Good morning, Madam Angie. Welcome po sa ating live, Madam Angie. Kung kayo, Madam Angie, naghanap ng affordable na packet, Wi-Fi, Madam Angie, ito na po yung ating pinakamurang Wi-Fi si basket number 1, Madam Angie. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumalik. Madali lang pong gamitin si ating basic Wi-Fi. Lalagyan mo lang ng SIM card dito. Okay, lalagyan lang ng SIM card, Mima. Loadan ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload sa ating cellphone ng mga data load, SIM lang po dito, walang pinagkaiba. Pwede mo ito maloadan sa mga Gcash ninyo, Grab app, 7-Eleven, kahit saan pwede mo siyang maloadan. Basta may SIM card na po ito, at may load na po yung ating SIM card dito, diretso connect ka na mga Mima ko. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi ni Wi-Fi password. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi ni Wi-Fi password mga madam. Ay nag-example na sa pag-check out na habang discounted pa tayo. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yung mga Mima ko. Tipid ka na dito, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa dito, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Okay guys, sample na sa pag-checking out. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga Mima. Lalagyan lang ng SIM card, ito loadan ng kahit magkano. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga madam. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi naming Wi-Fi password. Ay nalagay ang SIM card at dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi naming Wi-Fi password. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na po ito. Up to 150 Mbps na po ito mga managwan sa 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulong. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong kumulong sa ating Wi-Fi. Pwede dito guys ang laptop ninyo, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na dito, less monthly billing ka na. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor. Sulitin na mga Mima at check out niyo po dito. Packet Wi-Fi na loadable na,
Pocket wifi na madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito, luda ng kahit magkano mga madam. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga mima. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong gawin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, pwede. Ayan, kung marami kayong gadget mga mima, go ko na kay basket number 1. Ayan, ano ibig sabihin po pag mag-blink-blink siya ng green and blue? Gusto na po yung ating signal mima ko. Kapag po nag-blink-blink yan, may nakakunik na sa wifi ninyo. Kapag po walang blink-blink, wala po yan nakakunik na wifi, ay wala po yan nakakunik na gadget sa wifi. Kapag nag-blink-blink, may nakakunik na gadget sa inyong wifi. And kapag kumalag po yan ay kulay green, gusto na mima ko yung ating signal niya. Guys, sabon na sa pag-check out. Wi-Fi na madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card, luda ng kahit magkano, diritso, kunin ka na po dito. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga mima ko. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi password. Wi-Fi din po niya yung Wi-Fi password mga mima. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Pero yung signal po niya, nag-blink-blink. Madam, yung blink-blink nga po, yun po yung palatandaan na may nakakunik na po na gadget sa inyo pong Wi-Fi. Try nyo madam po, i-disconnect po yan para malaman niyo po mawala po yung blink-blink po niya. Kagaya madam po yan, wala po siyang blink-blink kasi po wala po diyang nakakunik na gadget. Kapag po i-click mo dito madam po yung aking cellphone, mag-blink-blink po siya mima. Ayan, huwag mo lang mima ko problemahin po yung blink-blink po niyan kasi po yan lang po yung palatandaan na may nakakunik na gadget sa Wi-Fi po ni madam ko. Thank you madam Angie sa pag-tap-tap ng ating live madam ko. Ayun na guys, affordable na Wi-Fi natin si basket number 1. Yung ating pong affordable na pocket Wi-Fi basket number 1 mima. Guna kayo dyan mga mima ko, kung wala ka pang sariling power bank, igo mo na si Wi-Fi natin with power bank. Mas malaki ang discount ninyo dito, plus pasok ka pa sa free items natin. Pasok ka pa sa ating pong free items ni basket number 1 once na nakahabol ka ngayon ng check out kay Wi-Fi basket number 1. Basta nag-check out ka ng Wi-Fi 1, Wi-Fi 2 with power bank, may pa-free items ka na kasama. I know we got another orders. Thank you so much sa nag-checking out. Thank you so much Madam Kwanza sa nag-check out po dyan, mima ko. Guys, sino ba dyan ang gustong makahabol? Habang discounted pa tayo mga mima. Pocket Wi-Fi po ito mga madam ko. Basket number 1, pinakamura sa lahat. Si basket number 1 natin. Madaling gamitin mga madam Kwanza. Lalagyan lang ng SIM card ninyo. Kung meron ka ng sariling SIM card na naka-unli ka na, pwede mo na po yan malagay dito kay basket number 1. Again, dalawang SIM card po ang hindi pwede dito mga mima ko. Ayan, SIM card na smart at token text. Hindi po yan pwede dito sa Wi-Fi. Pero pwede mo na po dito ang SIM card na Smart Bro. SIM card na Smart Bro at SIM card na, ayan, Rocket SIM, PLDT, TM Global Gumo. Ayan, go na mga mima, go na si basket number 1, limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga madam Kwanza. Maganda, kung wala ka pang sariling power bank madam, igo mo na si Wi-Fi natin with power bank. Okay mga mima, sulit-sulitin na sa pag-checking out. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Ayan na, 10 gadget na po ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Kung marami kayong gadget mga mima kaysa gumagastos ka pa ng load ninyo bawat cellphone, maganda mima, gamit ka ng Wi-Fi na one time ka lang magpa-load, lahat na kayo sa bahay sabay-sabay ng kumulit. Yung tipong kahit saan ka na magpunta, madadala mo na din po ito at mai-enjoy mo na. Ayan, yes po, need ng SIM card basket number 1. Ayan, kahit anong klaseng SIM card, except lang kay Smart at Token Text, hindi po siya pwede. Except lang kay Smart at Token Text, hindi po siya pwede mima. Ayan, mima, pwede po ito si Smart Go.
Pwede po ito sa Smart Bonus SIM card, Rocket SIM, PLDT, TM, Globe, Gomo. Ayan, pwede po siya malagyan. SIM lang din po ito kung paano tayo nagpapaload sa ating pong mga cellphone, mga lima. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga madam. Ayan guys, habang nasa pag-check out, may SIM card ba yan madam? Paano malagay? Ayan, wala pa siyang lagay, wala pa siyang SIM card, pero kailangan mo itong lagyan ng SIM card. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card. Bubuksan mo lang po yung kanyang likod, Mima. Bubuksan mo lang po yung kanyang likod. Ayan po, and then, dito po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman po nakasulat ng kanyang Wi-Fi naming, Wi-Fi password. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na po ito, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa dito. Good na po ito pang indoor, good na pang outdoor, mga lima. Guys, sumabon na sa pag-check out mga madam. Sulit-sulitin na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga lima. Packet Wi-Fi na mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yun mga lima ko. 20 meters na kanyang coverage. Ay na 20 meters na mga lima yung kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa dito. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Kayang kumulit na po ito hanggang 10 gadget na mga lima. Ayan mga mi, kaya na po itong kumulit na hanggang 10 gadget na. Sino ba dyan guys ang gustong humabol, gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet? Ayan na mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan po yung ating lagay ng SIM card mga mima, dito nyo po ilalagay ang SIM card ninyo. Dito naman nakasulat ang kanyang Wi-Fi name, Wi-Fi password. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na po ito mga lima. Ay up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Sulit na mga lima ang checkout niyo po dito. Ayan guys, sabon na sa pag-checkout. Mayroon pa po bang gustong umabot dyan? Ayan, umabot na mga madam ko guys sa Wigatan na oras. Thank you so much sa checking out. Madam ko sa mag-comment ka po ng done checkout sa nakapag-checkout na dyan. Comment po tayo ng done checkout lima ko sa mga nakapag-checkout na. Again guys, sa lahat na po ng mga nakahabol ng checkout dyan, guys, sabon na tayo sa mga hindi pa po nakahabol. Kung nakapag-checkout ka ng ating Wi-Fi na with power bank, may pa-free items ka pang kasama. Ay na may pa-free items ka pang kasama kung nakapag-checkout ka madam ko ng Wi-Fi natin with power bank. Ayan guys, sabon na sa mga hindi pa dyan mga madam ko, limited stock, limited time, limited offer lang tayo. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage. Madam Lai, thank you so much Madam Lai sa pag-share ng ating live. Thank you so much Madam Lai. Ayan, habol na mga mima ko sa mga gusto makabot din mga madam sponsor natin. Again, mabilis malakas na, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na po ito. Thank you din po sa pag-follow mima. Thank you so much sa pag-follow. Ayan, Madam Lai, baka po gusto po Madam Lai umabol ng ating pong papomo. Wi-Fi mama mima po na madaling gamitin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card, madam. Lalagyan lang po ng SIM card ito, ludahan na kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may SIM card na po ito at may load ka na mima ko, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Again, mga mima ko, madaling gamitin lang po ito. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Loadan na kahit magkano.
Dito naman po nakalagay ang kanyang Wi-Fi name in Wi-Fi password. Wi-Fi name po niya in Wi-Fi password, dito nakasulat. Mga mima ko, ito po yung kanyang lagay ng SIM card. Ayan, lagay ng SIM card ng ating Wi-Fi. 10 gadget ng mga mima ang pwede pong kumonect dito. Ayan na, 10 gadget ng mga mima ang pwede pong kumonect sa ating Wi-Fi. Ayan, pwede po computer yan. Yes, Madam Ilay. Pwede mo lang po ito, i-click mo po ng direct na sa laptop natin at computer dahil ito ay naka-USB type. Pwede mo nga Madam Juan sa isaksak niyo po ito ng direct na sa laptop at computer natin. Ayan mga mima ko, kung meron po kayong sariling power bank, pwede na po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi lang. Pero kung wala pa kayong sariling power bank, mima, maganda po Madam Ilay, go ka na ng ating Wi-Fi na with power bank ng kasama. Mas malaki po ang discount nyo po dito kapag mag-check out ka ng Wi-Fi with power bank natin. Ang kinagandahan naman ng ating power bank, mima, 3-in-1 na po ito. Hindi lang po ito saksakan ng ating Wi-Fi, madam. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone ninyo. Plus, may flashlight na po siyang kasama. May flashlight na kasama yung ating power bank. 5,200 mAh built-in battery na po ito, na tumatagal na po ito ng 8 to 12 hours na. Pwede po ba yan sa Northern Summer? Yes po, Madam Roxanne. Kahit po sa lugar, pwede po ito magamit madala mga Madam Juanza as long as may signal po ng SIM card ang lugar natin. Hindi lang po ito pwede sa mga lugar na walang signal, mga mima. Kailangan po ang may signal ng ating lugar ng SIM card kahit anong klaseng SIM card, mga madam. Madam Ilay, Madam Roxanne, igo mo na yan habang discounted pa po tayo. Ayan, ilang device po kaya mag-connect. Madam Roxanne, 8 to 10 device na po, madam ko. 8 to 10 device na pwede pong connect sa ating Wi-Fi. Walang pili mga madam po sa ating gadget. Mapa-cellphone man yan, mapa-laptop man yan, computer, iPad, tablet, smart TV, printer, mima, pwede mo madam po yan makonect sa ating Wi-Fi. Basta hanggang 10 ang limit. So, ay mga madam po, tipid ka na dito, less gastos ka na Madam Roxanne, at nag-i-enjoy ka pa. Ang kinagandahan pa dito Madam Roxanne, kung meron ka na pong power bank na, pwede mo naman po siya magamit, ma-enjoy kahit saan ka na magpunta, mima. Kahit mag-camping ka, mag-outing, mag-night swimming, punta sa bundok, sa dagat, mima, kahit saan po madadala mo na ito at may enjoy mo na as long as may power bank ka ng kasama, mima. Yes, Madam Roxanne. Kapag po tayo, Madam Roxanne, mag-connect po ng 5 hanggang 10, kailangan po, mima po, haludan mo siya ng unlimited mismo. Kasi, Madam ko, kahit po ito ay kayang connect ng 10 gadget na, pero yung nilid nyo po is 100 pesos lang, is talagang hindi po siya, Madam po, kakayanin. Kailangan kung marami tayong gadget na i-connect, ludan mo siya ng unlimited, mima. Para po, sulit na po ang inyong pong internet, hindi na po siya mabilis maubos, tuloy-tuloy na mima kasi naka-unlimited ka naman. Okay, we got another orders. Thank you so much sa nag-checking out. Thank you so much po sa nag-check out. Easy, mima, dalawang klaseng SIM card ang hindi pwede. Dalawang klaseng SIM card ang hindi pwede. Smart at token text. Hindi po siya pwede, mima. Pero pwede po ito sa smart na SIM card na Smart Bro at Rapid SIM. Yung regular SIM card lang na smart, hindi po siya pwede. Pero pwede po ito sa Smart Bro at Rapid SIM. TM, dito, Gumo, madam ko. Ayan, PLDT. Need ba naka-charge para magamit? Yes po. Yes kay Sir Iro, kailangan po ito nakasaksak lagi kung gusto mo siyang magamit. Kahit saan na napunta. Either nakasaksak yan sa ating power bank, nakasaksak lagi sa ating mga laptop at computer, o nakasaksak lagi sa ating pong outlet. Kailangan lang po ito mga madam po nakasaksak lagi. Ayan, wala po siyang freezer on. Ang ating pong free, Madam Kwanza, once na mag-check out ka ng ating Wi-Fi po dito, with power bank ni basket number 1, ayan, discounted ka na sa kanya, plus may pa-free items ka pang SIM adapter at charger. Ito po yung ating free items. Ito po sa Ron, yung ating free items, hindi po load yung ating free. Ayan, wala kasing tower ng dito sa lugar namin. Madam Roxanne, kung ano po yung may signal sa lugar ninyo, yun po ang gamitin mong SIM card.
Kung ano po yung may signal, madam, po yung po ating gamitin. Meron po. Ayan, guys, sabon na. Kung wala ka pang sariling power bank, madam Roxanne, igo mo na, madam ko, yung ating with power bank. Yes, pwede po ang Globe, TM, Gomo, PLDT, madam ko dito, Smart, Mima ko, pwede po dito, madam. Ayan, madam Roxanne. Ayan na po na mga mima ko sa mga gustong umabot. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, mga mima ko. Ay, up to 150 Mbps na yan. Walang stock yung second choice eh. Wala bang stock? Kasi na-sold out na agad. Wait lang, second choice. Ay, na-sold out na pala. Wait lang, Mima. Add ako ng another basket. Ayan, nag-add ako ng another basket, Mima. Save lang po. Ay, hindi na si basket number 6 na lang po. Guna kayo kay basket number 6, madam. Ayan, piliin mo lang po dyan yung no SIM. Ibig sabihin lang po ng no SIM, wala lang siyang kasamang SIM card. Wala lang siyang kasamang SIM card, Mima. Guys, sabon na sa pag-check out, madam Kwanza, habang discounted pa tayo, mga madam. I know what you see, yes, what you tayo, mga Mima ko. Ayan, pwede kami, madam, basket number 2. Mima, pwede kami po dyan mag-check out yung basket number 2. Andyan din po si ating basic wifi. Ayan, madam, basket number 2 ka na, madam. Ayan, mas mura po si basket number 2. 600 plus na lang po siya. Piliin mo lang, madam, po dyan si basic wifi with power bank, Mima. Ayan, Mima, piliin mo lang po dyan si basic wifi with power bank kay basket number 2. Guys, sabon na sa mga gusto makamot dyan habang discounted pa tayo. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys ng kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong kumuli. Guys, good na kay basket number 2, mga madama. Piliin niyo po dyan kay basket number 2, basic wifi with power bank. Ito po yun. Ayan, magkano po yung load ng 1 week, Madam Roxanne? Pwede po kayo magtingin sa mga Gcash para kung may idea kayo kung magkano po yung load, Mima ko. Wala pong madam pong idea kung magkano po yung mga load ng 1 weekan, madam. Ayan, yung mga wifi, yung mga load, madam ko, kaya po madam po ang bahala maghanap po dyan. Kasi po, pwede po kayo magpalagod po dyan sa mga Gcash ninyo, tindahan. Pwede po kayo dyan magtingin sa tindahan na magtanong po kung magkano po yung load nila ng 1 week, Mima ko. Depende po yan sa mga SIM card na ating ginagamit, madam. Ayan na po na mga madam po guys, sa mga gusto makakinabang discounted tayo, mga Mima. Sulit-sulitin na mga madam ko sa pag-checking out. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang covers, 10 gadget lang pwede pong kumuli. Paano kung mag-load ng Gcash niyan? I-type po lang doon, madam po yung number ninyo. Okay, madam, madam Roxanne, saan ka ba madam po nagpapaload? Nang-load madam po ninyo sa inyong cellphone, Lima. Madam Roxanne, saan ka ba madam po ngayon madam po nagpapaload ng load po ninyo sa inyong cellphone? Ayan guys, sino mo guys na gustong mabulabang discounted pa tayo, mga Mima ko? Gcash mo. Hindi naman ka madam ko magpapaload, pasaway ka din. Tatanong mo sa akin paano magpaload sa Gcash, tapos kasi tatanong kita kung saan ka nagpapaload sa Gcash. Hindi naman ka magpaload. Ayan. SIM lang po ito, Mima ko, kasi nga po nilagay mo lang sa SIM card. I-type lang doon yung number po ninyo. Ayan guys, sabon na sa pag-checking out. Habang discounted pa tayo, mga Mima. Guys, i-type niyo po si ating basket number to. Piliin niyo po dyan yung wifi natin dyan, may basic wifi. Isama mo na po yung ating power bank. Mima, isama na po dyan si power bank natin para po may pa-free items ka na. Ayan, piliin po dyan si basic wifi kay basket number 2, madam. Piliin si basic wifi kay basket number 2. Ayan, 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Good na yan pang indoor, Mima. Good na pang outdoor. Kahit saan ka na magpunta, magdadala mo na ito at may engine mo na. Ayan mga Mima, piliin nyo na po piliin nyo po dyan si basic wifi kay basket number 2. Yan po guys ang i-check out. At piliin niyo po dyan yung ating wifi with power bank. Mas malaki ang inyong discount plus may pa-free items pa tayo, mga Mima.
Ayan, umabon-abon na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Hindi po pwede ang token text, hindi pwede po yung ating token text. Guys, mag-comment po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na po dyan. Ayan, umabon-abon na mga mima ko sa mga gusto pang makabot dyan. Again, pocket wifi na madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito mga mima. Lalagyan lang po ng SIM card si ating wifi, loadan ng kahit magkano. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa ha? iPad, tablet, smart TV, pwede na. Ayan, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga madam kwansa. Good na po ito pang indoor and pang outdoor. Ayan guys, sabon na sa pag-checking out. Humabon na mga mima ko ang pang discount. Ayan, comment po tayo ng done check out mga mima sa mga nakapag-check out na dyan. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card. Lalagyan lang ng SIM card mga mima ko yung ating wifi. Ayan yung ating pong kulay blue ha, ito po yung ating pang remote area. Si U3 po ito, U3 packet wifi po itong kulay blue. At yung ating pong kulay white, yan po si ating basic wifi. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga mima. Lalagyan lang po ng SIM card si ating wifi at niluludan mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Guys, buka na kayo sa pag-check out. Again, kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area, piliin si U3. Sa basket number 1 mima, piliin po si U3. Kung kayo naman po guys ay mga lugar gusto po ng mga okay po yung ating signal ng ating lugar, piliin nyo lang po guys dyan si ating pong basic wifi. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na po ito mga mima. Ayan, up to 150 Mbps na yan, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Good naman po ito pang indoor and pang outdoor na mga mima. Kung marami kayong gadget sa bahay, maganda gamit kayo ng wifi na kayang kumonect ng hanggang 10 na. Ayan, ang bang klase yan, pwede po yung madam Chay. Pwede madam po basta hindi po ito pwede madam po sa smart na SIM card at token text. Dalawang klaseng SIM card po ang hindi po siya pwede. Smart na SIM card at token text mima. May SIM na ba? Wala pa. Kailangan niyo pa siyang lagyan ng SIM card madam. Kailangan niyo pang lalagyan ng SIM card ng ating wifi. Ayun guys, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito, loadan ng kahit magkano. Yung ating pong kulay blue, ito po yung ating U3. Kay basket number 1, dalawang items ang andyan. Again, kay basket number 1, dalawang items po yung meron tayo dyan. Andyan po si U3 wifi natin at andyan din po si basic wifi. Kung okay naman po yung signal ng lugar ninyo, pwede mo na po si basket ng asati pong basic wifi. Kung kayo naman po ay nasa lugar na remote area, mahina ang signal, may balak mag-ibang bansa, si U3 po ang piliin sa basket 1. Anong SIM ang pwede, Madam Chay? Pwede po ito sa Smart Bow, Rocket SIM, PLDT SIM card, dito, TN, Globe, o Gumo at SIM card ng ibang bansa, pwede po dito. Yun po yung mga SIM card niya na pwede, Madam Chay. Ano yung load? Any load po, wala po siyang limit sa load, sa load po. Wala po siyang limit sa load kahit magkano mga data load po ang kailangan dito.
Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, ganon din po dito mga mima. Dahil ito ay nilalagyan ng SIM card. So kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, same lang po dito mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Ay madam user 27, yes, user 27, igo mo na ito habang discounted pa. Kung kayo po ay nasa remote area, igo nyo na si U3. Ilang araw po, depende po sa ating location. Kapag po tayo ay nasa Manila o Metro Manila lang, within 24 hours lang po, dapat po sa atin yung ating mga items. Manila ay sa ating pong NCR, 3 to 5 days, Visayas at Mindanao, 5 to 7 days po tayo, Mima. Madam User, kung ka na dyan, Madam Chay. Madam Chay, kung ka na dyan, Madam Chay sa pag-check out. Aging Mima po, kapag po tayo ay mag-click ni basket number 1, dalawa po yung ating pagpipilian. Kapag po tayo ay mag-click ni basket number 1, 2 items po dyan. Kung gusto niyo po ng mas malakas sumagap si U3 ang piliin ninyo. Ayan, siya tipong U3 natin pang remote area po siya. Wala po siyang libreng SIM card. Kailangan niyo pa siyang lagyan ng SIM card. Ayan, pero kapag po tayo ay mag-check out ng with power bank po dyan, may pa-free items ka na kasama. Once na mag-click ka ng power bank po na kasama, may pa-free items ka na po ni basket number 1. Kapag po si U3 yung ating i-check out dyan, at gusto niyo pong mag-check out kay U3 natin with power bank, ang inyo pong gagawin, i-add to cart niyo muna si U3. I-add to cart niyo muna si U3 and then, i-add to cart niyo ang power bank. Kung gusto niyo mag-check out ng Wi-Fi na with power bank ni U3 natin kay basket number 1. We got another order. Thank you so much sa nag-checking out, Mima ko. Thank you so much po dyan. May pa-free items ka na kasama dahil po nakapag-check out ka ng may kasama po niyang power bank. Comment ka ng done check out, madam. Comment ng done check out sa nakapag-check out na po dyan. Ayaw, madam Alzine, kung ka na dyan, madam user. Kung ka na dyan sa pag-check out, tabang discounted pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga Mima ko. Ihabol-habol nyo na po yan. Ay na guys, sa basket number 1, pinagsama na dyan. Andyan na si U3 and si Basic Wi-Fi. Kung gusto mo ng Basic Wi-Fi, piliin mo lang po kay basket number 1 ang Basic Wi-Fi dyan na with power bank ng kasama. Kapag mag-click ka ni basket number 1, mayroon po dyan ang 4 na opsyon na pwede mo ng pagpipilian na i-check out. Andyan po si U3 Wi-Fi at andyan din po si Basic Wi-Fi natin mga Mima. Ayan mga May, bilisan sa pag-check out. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga May. Bilis-bilisan sa pag-check out habang discounted ka pa, nakabagsak presyo si ating Wi-Fi dyan mga Mima. Mga May, nakabagsak presyo si ating Wi-Fi basket number 1. Ayan, kung kayo po ay nasa mga lugar na mahina ang signal, igo nyo na si U3 natin. Igo nyo na mga Mima si U3. Kung gusto mo naman po ng Wi-Fi U3 with power bank, ang kailangan niyo pong gawin sa pag-check out, i-add to cart niyo muna si U3. I-add to cart si U3 and then i-add to cart ang power bank ni basket number 1 para pwede mo na po siyang masabay ng check out. Ay na, we got another order. Thank you so much sa nag-checking out. Madam Kwanza, mag-comment po dyan ng done check out sa nakapag-check out na po. Comment ang done check out. Ayan, lahat naman po mga Mima po mga nakapag-check out dyan ng Wi-Fi natin with power bank. Pasok po kayo sa tipong free items mga Mima. Pasok po tayo sa free items ng ating Wi-Fi with power bank. Lahat ng mga nakahabol ni basket number 1. Agad kung kayo po ay mga nasa remote area, igo nyo na si U3 natin Mima. Ito po. Igo nyo na si U3 Pocket Wi-Fi sa mga remote area dyan, sa mga mahinang signal. Kung gusto mo naman ng U3 Wi-Fi with power bank, ang kailangan nyo lang pong gawin, i-add to cart nyo muna si U3. I-add to cart nyo muna si U3 and then i-add to cart ang power bank para po ma-check out mo siya ng sabay. Wi-Fi na with power bank Mima. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong communicate. We got another order. Thank you so much sa nag-checking out. Madam, mag-comment po ng done check out Mima sa mga nakapag-check out na po dyan.
Ayan, open line yan. Ayan, madam ko, yes po, open line po ito, pero dalawang klaseng SIM card ang hindi pwede sa kanya. SIM card na pang cellphone po, madam ko, na smart at saka token text. Yes, madam Mima, pwede po ang gumo SIM card Mima. Ayan, SIM po na may dita. Kay Sir Rapi, gusto niyo po madam sir ng SIM card na may dita sir, na 1 month unlimited sa inyo pong anak. Meron tayong gumo SIM card Sir Rapi. Gumo SIM card na may unlimited na po sir. Thank you po sa mga nag-check out, Madam User 27. Thank you so much sa Madam ko. Guys, i-go niyo na po yung ating with power bank mga Mima. Ang lagi po ng discounting nyo. Once na nakahabol ka ng ating Wi-Fi with power bank plus, may pa-free items pa tayo. May pa-free items pa tayo ng ating Wi-Fi with power bank. Ayan ngayon, Wi-Fi without internet po connection. Ayan, Madam Ali, baka po yung ating pong ginamit na SIM card is smart at token text. Hindi po siya pwede. Kung tayo po ay gagamit po ng SIM card na smart at token text na pang cellphone, ayan, ang mangyayari po dyan is no internet. Kasi po hindi po pwede ang SIM card na smart at token text. Kung gusto nyo pong gumamit, Madam Kwasa, na smart na SIM card, gamit po tayo ng smart mode. Dahil po pwede po dito yung smart mode na SIM card, na pang internet na SIM card na smart at Rocket SIM, pwede mo na po siya dito. Okay mga Mima, kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area, mahinang signal, piliin niyo po dyan kay basket number 1 si U3. Si ating pong U3, maganda po itong gamitin sa mga remote area, mahinang signal. At si ating pong U3, meron po itong badlaki. Ayan, saan po mabili si U3? Basket number 1. Pwede ka po dyan mag-check out ng U3 lang na Wi-Fi o may kasama po niyang power bank mga Mima. Paano po mag-check out ng with power bank? Ganito po yung ating gagawin. I-add to cart niyo muna kay basket number 1 si U3. And then, i-add to cart niyo si power bank kay basket number 1. Para po, masabay mo siya ng check out. Maganda mga Mima with power bank. Bakit? Kahit po saan ka na magpunta, hindi ka na dito madagpuan sa mawawalan po ng internet dahil may power bank ka ng kasama anytime, anywhere ka na may mako. Ang kinagandahan po ng ating pong power bank na kasama, mas malaki po ang inyong discount mga Mi. Plus, may pa free items ka pang kasama once na mag-check out ka ng Wi-Fi natin with power bank. Ito po yung ating free items, dalawa ng mga Mima yan. SIM adapter na yan at charger na kasama. Once na mag-check out ka ni Basket 1, Wi-Fi na with power bank mga Mima dyan. Ayan na muna mga Mima, don't forget mag-comment tayo ng done check out sa mga nakapa-check out na po dyan. Mga Mi, umabol na sa mga hindi pa nakabol dyan. Limited stock, limited time, limited offer na po tayo mga Mima. Ayan na muna mga Mima sa pag-check out. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga Mima. SIM lang po yung ating Wi-Fi mga Mima. Again, kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito mga managpwaser natin. Ay na mabilis, malakas na yan, sumanggap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Good na po ito pang indoor, good na pang outdoor. Mabilis, malakas na mga mga sumanggap ng signal, kaya dito tipid ka na, less gastos ka pa dito. Kung kayo po mga Mima, nasa mga remote area, piliin niyo po dyan si U3 Mima. Ayan, Madam Linsky, thank you po sa pag-follow, Madam Linsky. Guys, sumabot na, limited stock, limited time, limited offer na po tayo. Kayo po kung kayo po guys ay nasa remote area, piliin niyo po dyan si U3 Wi-Fi, kay basket number 1. Pwede ka po dyan mag-check out ng Wi-Fi o Wi-Fi na with power bank mga Mima. Humabol-habol na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo. Thank you, Mima, sa pag-share, pag-tap-tap ng ating live. Guys, kung gusto niyo po ng mas nakatipid kayo, mas nag-enjoy kayo, habol na, gamit na ng Wi-Fi na dito, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Ang kinagandahan pa dito, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. 8 to 10 device na mga Mima, pwede pong kumulit dito mga Mi. 8 to 10 device na Mima, pwede pong kumulit sa ating Wi-Fi. Guys, wala na po ba ang gustong umabol dyan mga Mima ko? Mabilis, malakas na sumanggap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage,
10 gadget na pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. Ayan, sa mga gustong mag-check out ng U3, guys, kung gusto nyo po mag-check out ng U3 natin with power bank, ang ating pong gagawin na pag-check out, add to cart muna kayo ng U3. I-click si basket number 1 dito, click nyo po itong basket number 1 na yan, i-add to cart si U3, and then, i-add to cart nyo yung power bank. Para po, masabay mo sila ng check out, si ating U3 with power bank. Maganda po sa ating pong U3 mga mima ha, si ating pong U3 pang remote area na po ito. Maganda po itong gamitin sa mga lugar na mahina ang signal. Si ating pong U3, meron po itong bad locking. Plus, pang Pinas na po ito pang ibang bansa na. Kung gusto mo naman po yung ating basic wifi, andyan din po si basket number 1. Kaya si ating basic wifi, andyan din po yung si ating basic wifi kay basket number 1 mga mima. Depende po sa inyo kung saan po dyan ang gusto mong check out. Kay basket number 1, either U3 o si basic wifi. Lahat po yan, maganda po yan gamitin. Mabilis na, malakas na sumagat ng signal mga mima ko. Ayan, sulit-sulitin na mga madam sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Ayun na guys, thank you po sa mga nag-check out. Mima ko, mag-comment po tayo ng that check out. I know we got another audience. Thank you so much sa nag-checking out po dyan. Sino pa ang gustong umabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet mga mima, humabol-habol na sa pag-checking out. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga mima po. Ayun, up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na dito, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Sulit na mga mima ang check out mo dito. Wala ka nang sit up, wala ka na kailangan pang i-download. So, kunin ka na kay ating wifi. Ayan guys, sabon na sa pag-check out. Yes po madama Sir Benji, Benji, pwede po ito sir sa TM. TM Global Gumo, Smart Bo, Rocket Simple, DT SIM card. Pwede po Sir Benji. Ayan, buka na po Sir Benji, buka na po Sir. Guys, maganda po si ating U3 Wi-Fi, mabilis na lakas na sumagat ng signal, pang remote area pa ito. Hello kay Madam Mary, Crisaline, good morning. Welcome po sa ating live Madam ko. Ayan guys, sabon na kayo sa pag-checking out. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na po ito mga mima ko. Ayan, up to 150 Mbps na sa ating Wi-Fi. Sir Benji, sim lang po ito sir kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone sir. Sim lang po ito kung paano po tayo nagpapaload sa ating cellphone sir. Ayan, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card din yung mga madagpuan sir. Lalagyan lang po ito ng SIM card din yung loadan mo lang ng kahit magkano ang inyong SIM card na nilagay. Once na may SIM card na ito at may load na yung ating SIM card, diretso connect ka na po dito. Ang kanyang password, dito po siya nakasulat. Wi-Fi po niya yung Wi-Fi password. Again, mabilis malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Dito mga malagpuan sa tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Kahit saan ka naman punta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Ayan, lima ko, habang ka na sa pag-check out sa Benji, habang discounted pa tayo sa Benji. Kung wala ka pang sariling power bank sa Benji, maganda po, igo mo na si ating wifi ni U3 with power bank po niya kasama sa Benji. Ang gawin niyo po sa Benji, i-add to cart muna sa CO3 natin and then i-add to cart si power bank para po masabay mo silang check out. Ayan, ilan po pwede kumonect kay Madam ko? Pusa hanggang 10 na po ang pwede pong kumonect sa ating wifi. Hanggang 10 na po ang pwede pong kumonect. Laptop, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, ano pang pwede dyan? Madam Mary, pwede mo na po dito ang Smart Bro, Rocket Simple, DT SIM card, dito, TM Globe o Gomo, o SIM card ng ibang bansa, Mima, pwede mo na yan malagay sa ating Wi-Fi. Madam Mary Chris, igo mo na yan, habang discounted pa tayo, Mima ko. Sulit na yung ating check out. Mima ko pang Pinas, pang ibang bansa na po ito, at pang remote area pa.
Pang Pinas, pang ibang bansa na, at pang remote area pa mga mima. Mapadpad ka man sa mga lugar na mahina po ang signal ninyo, nunituwal ka na pumanap po kay ating U3 dahil ito pang remote area na. Ano po yung nilunod sa pag-smart? Madam Mary Chris, kapag po tayo ay gagamit po ng SIM card na smart, madam ha, smart bro lang po ha ang pwede po at pocket SIM. Hindi pwede yung smart na pang cellphone mima. Kailangan smart na pang internet ang pwede. Pwede po kayo madam kumangtingin sa mga pwede kayo madam mag-download ng smart na app. Kung kayo po ay mag-load ng pang smart bro mima. Pwede po kayo madam mag-download ng smart app. Ayan, doon po kayo natingin ng mga optional po ng mga loadnan para kay smart bro. Ayan guys, sabon na sa pag-check out pang remote area na, pang Pinas, pang ibang bansa na, madali lang din po itong gamitin, lalagyan mo lang po ito ng SIM card. Yes, smart bro. Wala pa siyang kasamang SIM card, kailangan niyo po itong lagyan ng SIM card ninyo. Ito po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman po yung kanyang Wi-Fi password. Ito po si ating U3 Pocket Wi-Fi. Loadable na mga mima po. Yes, madam dagatan. Pwede ko madam po sa Globe TM Go mo madam ko, PLDT, Smart Bro, at Rocket SIM. And we got another audience. Thank you so much po sa nag-check out. Mima, thank you sa nag-check out po dyan. Pasok ka po sa ating pong priority shipment. Lahat po ng mga nakahabol ngayon mga madam ko, pasok po kayo mga madam ko sa ating pong priority shipment ng ating Wi-Fi. Check out now, ship out tayo agad-agad. Kung kayo po ay nasa Manila lang, Metro Manila, kinabukasan agad, dapatin na po sa inyo ang inyong mga items. Ganon po tayo kabilis mag-share out. Agin mga lima po kung naghanap ka ng affordable na pocket wifi, hanap mo yung affordable na at hanap mo mga malat ko na kahit saan ka na magpunta, madadala mo na at pang remote area pa, ito na mga lima ko, i-go nyo na si U3 pocket wifi. Pwede ka dito mag-check out ng wifi lang lima o may kasama po niyang power bank. Kung gusto mo naman po ng U3 natin with power bank, ang kailangan niyo pong gawin, i-add to cart nyo muna si U3. I-add to cart nyo muna dyan si U3 and then i-add to cart ang power bank. Di ba kapag po tayo ay mag-click ng basket 1, number 1 si U3. Pinakalas naman po yung power bank. Kung gusto mo po mag-check out ng sabay wifi na with power bank, i-add to cart nyo muna ang U3 and then i-add to cart si power bank para po masabay mo sila ng check out. Kasi po sold out kasi dyan yung wifi na ni U3 with power bank. Ang pwede mo lang po dyan ma-check out ng sabay na hindi na kailangan mag-add to cart, si basic wifi lang po dyan na may kasamang power bank. Ayan, kapag po si U3 po, kailangan niyo po muna siyang i-add to cart. Ang wifi niyan with power bank ay power bank po niyan. Hello po ma'am, kahit po ba walang power bank, ma-charge po yan. Kailangan mo lang po siyang isaksak sa ating outlet. Kailangan mo lang siya malang po isaksak sa ating outlet tulad dito. Gagamit lang malang po ng ating pong USB adapter kung gusto niyo pong mag-check out ng wifi lang muna. Pwede mo po siyang magagamit mga mima ko. Kahit wala pa munang power bank, basta kailangan niyo muna siyang gamitan ng USB adapter. Tapos po next time, kapag mayroon na kayong budget, pwede na po kayo mag-check out next time sa ating live ng power bank na lang mima. Balik lang po kayo sa live ko kung gusto niyo po mag-check out muna ngayon ng wifi, tapos po next time power bank na lang. Ayan guys, sabol na sa gustong umabot. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yun mga mima ko. Ay thank you po sa mga nag-check out mima, comment ang done checking out. Comment po tayo ng done checking out mga madam Kwanza. Guys, sumabol na. Ilang oras bago mag-fall ang charge? Madam, kapag po wifi hindi po ito sinacharge mima ha. Kapag po wifi lang hindi po yan sinacharge. Ang sinacharge po dyan yung power bank niyan. Yung kanya pong power bank, sinacharge po ito ng 3 to 4 hours. Tumatagal po siya ng 8 to 12 hours mima. Ang power bank po niyan. Again, yung kanya pong power bank, tumatagal po siya ng 8 to 12 hours. Sinacharge po ito ng 3 to 4 hours, Madam Neil. Madam Neil, kung na dyan sa pag-check out na ram ko. Guys, sa pang remote area, basket 1. Si U3 po may mga pang remote area. Pwede po ba ibang power bank, ma'am? Yes po. Kung meron na kayong sariling power bank,
pwede ka na po dyan mag-check out ng Wi-Fi na lang. Kung kayo po ay meron na pong sariling power bank, lahat naman po ng klaseng power bank compatible si ating Wi-Fi. O di kaya, kung meron na po kayong meron kayong Wi-Fi, laptop, computer, pwede mo po ito masaksak ng direct na sa laptop ninyo at computer dahil po USB type po siya. O di kaya sa ating po mga sasakyan, sa mga ano po dyan, sa mga yayamanin, may mga sasakyan, pwede mo man po ito masaksak sa mga sasakyan ninyo. Sa mga Grab driver, sa mga taxi driver, pwede mo man po ito masaksak sa ating mga sasakyan. Thank you po sa mga nag-check out. Ayan, hindi po sabihin hindi siya madala labas dahil need lang siya nakasaksak. Madam, kapag kung meron kang power bank, yes, pwede mo siya madala kung wala ka pang sariling power bank. Pwede mo siyang magamit sa outdoor kung ikaw po ay may sasakyan. Kasi kailangan talaga siya nakasaksak lagi. Kung meron kang sariling power bank, madam, pwede mo din po siyang magamit sa labas. Kailangan lang po talaga siya ng power bank, Mima. Kapag po tayo ay, ayan, may pupuntahan sa labas, madam. Ayan guys, hanggang 10 gadget na po pwede pong communicate mga Mima ko. Hanggang 10 gadget na pwede pong communicate dito. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo po, pwede pa. iPad pa, tablet pa, smart TV pa ninyo. Ayan, printer, pwede rin po dito. Kung meron kami pong CCTV, pwede mo na po yan makulit dito. Basta, hanggang 10 ang limit, pwede pong connect sa ating Wi-Fi. Dito mga Mima ko, kung marami kayong gadget sa bahay, ayan, may laptop na kayo, may cellphone pa, may mga iPad pa, may smart TV pa, maganda, gamit kayo ng Wi-Fi na po na pwede mo na po yan i-connect dito ng sabay-sabay na. Dahil hanggang 10 na po ang pwede pong connect. Yes, kahit pa anong klaseng power bank, compatible si ating Wi-Fi. Kahit anong klaseng power bank, pwede mo po yung madapuan sa masaksak itong ating Wi-Fi. Ay ating power bank. Ay ating pong Wi-Fi pala. How much po yung kasamang power bank? Madam, dito po gawin niyo, madam ko. Nasaan po siya? 800 plus. Kapag may kasama po yung power bank, ang gawin niyo, madam ko, i-add to cart niyo muna si ating Wi-Fi U3. I-click niyo po yung ating nasa screen, Mima. I-add to cart ang U3 na nakalagay po dyan. Yung pangalan po na U3, ito po yun. I-add to cart muna si U3 and then i-add to cart ang power bank. Ganito, Mima ko. Ayan guys, sa mga gusto mag-check out ng ating U3 Wi-Fi with power bank, ganito po yung ating pag-check out. I-click po yung nasa screen and then add to cart. Ito po, add to cart. I-add to cart muna si U3 natin ito po. Ito yung ating U3, yung number 1 nasa unahan. Add to cart muna si U3 and then i-add to cart po yung ating power bank. Ito naman po yung ating power bank. Ito po yung ating power bank. Ayan, 200 plus kapag power bank. Kapag po U3, 600 plus. So, total po niyan, abot po siya ng 800 plus. Wi-Fi na with power bank, with free items kapag kasama madam ko dyan. Yung 200 plus lang sa'yo na yun. Ay, power bank lang po siya. Yung 200 plus power bank lang po yan mga Mima. Kapag po mag-click ka ng basket 1 ng 200 plus, power bank lang po dyan, madam ko. Kahit walang load ang SIM, gumagana. Paano magagana, madam ko, kahit walang load ang SIM? Ayan, kailangan po ng SIM card ito, kailangan ng load. Hindi mo siya magagamit kung wala po siyang SIM card, wala po siyang load, Mima. Kailangan niyo po itong lagyan ng SIM card at kailangan niyo pong loadan ng SIM card na inyo pong nilagay. Guys, sample na sa pag-check out habang discounted pa tayo, Mima. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong command. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga Mima ko. Pang remote area na po si basket number 1. Mga Mima ko, gumuna yan guys, habang discounted pa tayo. Bilis-bilisan sa pag-check out mga Mima. Ayan, basket 2 po ba kasama ng power bank pa flex? Ito po yun. Si basket 2 kasi Mima ko, nandyan din po kay basket 1 yan, madam. Madam Neil, si basket number 2, andyan din po kay basket number 1. Pinagsama na. Kasi kay basket number 2 kasi sold out kasi yung may power bank po dyan.
Kung gusto mo po mag-check out yung basket number 2, i-click mo si basket 1. Andyan din po ito. Ito po si basket number 1 ating TBC Wi-Fi po kay basket number 1 lima. Guys, sabon na sa pag-check out mga madam, habang discounted pa tayo mga lima ko. What you see as what you tayo mga madam. Go na guys, habang nakasale at nakapromo tayo. Madam Nel, kung gusto niyo po ng kung gusto niyo po si Basic Wi-Fi Mima ko, andyan din po yan kay basket number 1. Dalawang items po kasi ang nasa kay basket number 1. Andyan po si Basic at andyan din po si ating U3. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima. Don't forget mag-comment and then check out mga madama sa mga nakapag-check out na po dyan dahil po pasok ka sa ating pong priority shipment ng mga mima ko. Okay, wala na ba guys gusto umabot dyan? Sino pa? Sir Alias, buka na dyan Sir Alias kay basket number 1 natin Sir Alias. I know we got another orders. Thank you so much po sa nag-checking out. May nakahabol ulit. Mima, mag-comment po tayo ng dan check out sa mga nakapag-check out na po dyan. Lahat po ng mga nakahabol po ngayon ni basket number 1 mga mima ko, pasok po kayo sa tipong priority shipment. Guys, kung wala pa kayong sariling power bank, igo mo na si ating wifi na with power bank ng kasama. Kay basket number 1 mga mima. Again, kung kayo po guys ay nasa mga remote area, piliin nyo na po si U3. Yes, ito din po madam ko yun. Madam ko yung nasa basket number 2, yung nasa basket number 1, isa lang po yung si Basic Wi-Fi. Ayan, madam ko. Pero madam ko masaya kung gusto mo madam ko ka basket number 2 ka mag-check out. Kung di ka masaya madam ko mag-check out, pwede ka madam ko mag-check out kay basket number 2. Ayan, sim lang kasi sila madam ko. Ayan guys, sabon na sa mga gusto makamit na ba ang discounted pa tayo mga mima. What you see as what you tayo mga mimi. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na ang computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Again mga mina, good na po ito pang indoor and pang outdoor na. Kung kayo po ay nasa mga remote area, i-go nyo na si U3 mga mima. I-go nyo na si U3 mga mima. Madali lang po itong gamitin mga mima ha. Lalagyan mo lang ng SIM card ito. Lalagyan lang ng SIM card. Load na ng kahit magkano mga madam ko. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Pwede po dito ang SIM card na Smartphone, Bakit SIM, PLDT SIM card, dito, Globe, TM, Gomo. Pwede po yan kay ating U3 Wi-Fi. Ang kinagandahan pa rito, pang remote area na po ito. Kaya kung kayo po ay nasa mga lugar na lub-lub na lugar, hirap ang signal, mahinang signal, the best po na magandang gamitin si U3 Wi-Fi natin. And plus, pang remote area rin po madam ko, pang ibang bansa pa siya. Pang ibang bansa na, pwede mo rin po itong malagyan ng SIM card ng ibang bansa mga mima. 8 to 10 device lang pwede pong kumalit dito mga madam Kwanza. 8 to 10 device lang pwede pong kumalit mga mima ko. Laptop nyo pwede na. Computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito. Less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa mga madam. Guys, wala na ba ang gustong makabol? Kapag gusto nyo po mag-check out ng U3 Wi-Fi natin with power bank mga lima, ang gawin nyo muna, i-add to cart si U3 kay basket 1 and then i-add to cart si ating pong power bank kay basket number 1 para po mas sabay mo sila check out ng dalawa. Mga lima po yung ating pang power bank, pang malakasan na dahil po yung ating pong power bank naka 3-in-1 ka na dito. Hindi lang po itong saksakan ng ating Wi-Fi, pwede ka pa dito mag-charge ng inyong pong cellphone plus naka 5,200 mAh built-in battery na si power bank natin na tumatagal na po ito ng 8 to 12 hours na. Tumatagal na mga lima ko ng 8 to 12 hours na plus may flashlight po siyang kasama mga lima. May flashlight ng kasama yung ating power bank. Mga igo mo na yan. Comment tayo ng dan check out mga lima. Once na nakapag-check out ng ating Wi-Fi na with power bank, may pa-free items ka ng kasama. Again, kailangan po
check out ka ng Wi-Fi natin with power bank. Para pasok kami sa ating pong free items. Sayang Mima yung ating free items. SIM adapter na yan at charger na kasama. Once na mag-check out ka ni Wi-Fi Basket 1 with power bank. Again, ito po yung ating U3 Mima. U3 Wi-Fi with power bank mga madam. Humabol na guys sa pag-check out habang discounted pa tayo. Madam Nili, go ka na dyan Madam Nili sa pag-check out. Habang naka-sale at naka-promo tayo Madam Nili, i-go mo na yan. Mabilis malakas na sumagot ng signal up to 150 Mbps lang. Guys, habang nasa pag-check out guys, habang discounted pa tayo mga Mima ko. What you see as wagli tayo mga madam. Mabilis malakas na sumagot ng signal up to 150 Mbps na yun mga Mima. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga madam. Comment po tayo ng done checking out sa mga nakapag-check out na po dyan. Mga Mimi, habol mo na yan mga Mima. Habol na tayo sa pag-check out, limited stock, limited time, limited offer lang po tayo mga madam ko. Sayang po sa mga hindi makahabol dyan mga madam. Ayan guys, sa mga gusto nating Wi-Fi na with power bank ni ating U3, i-add to cart muna si Pocket Wi-Fi U3. And then, i-add to cart mo dyan si power bank kay basket number 1 kung gusto niyo po mag-check out ng sabay ng Wi-Fi na with power bank. I know we got another thank you so much for checking out. Thank you so much po Madam Kwansel sa nag-check out po dyan, Mima. Guys, wala na po bang gustong umabol Madam Kwansel na? Sino pa guys ang gustong umabol dyan? Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam ko. 20 meters na kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong kumanik mga Mima ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam ko. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at ma-enjoy mo na mga Mima. Okay guys, wala na ba ang gustong umabot dyan? Comment agad ng done check out sa mga nakapag-check out na mga Mima. Para pasok po kayo sa ating pong priority shipment ng ating Wi-Fi. Ay na, madali lang po gamitin mga madam yung ating Wi-Fi, mga madam Kwansel natin. Guys, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card si ating U3. Mga Mima, lalagyan lang po ng SIM card si ating U3 mga madam Kwansel natin. Ayan, SIM card lang po na pang Pinas at pang ibang bansa, pwede po yan kay U3 natin mga Mima. Again, kaya pong basket number 1 mga Mima, dyan po si DC Wi-Fi natin. Ayan, DC Wi-Fi basket number 1, madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card. Lalagyan lang po ng SIM card, loada ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na dito, may load ka na mga Mima ko, diretso kunin ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget na guys ang pwede pong kumanik. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Okay, sino pa dyan guys ang gustong umabot mga Mima? Ayan guys, ang nasa pag-checking out. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Ayan kay Madam Miss Bobby, yes, go ka na dyan Madam po sa pag-checking out. Limited stock, limited time, limited offer na po tayo mga Mima po. Humabol-habol na guys, sige mo na si basket number 1. We got another thank you so much po sa nag-checking out. Madam po, thank you Madam po sa pag-checking out. Pasok ka po sa ating pong priority shipment ng ating pong Wi-Fi mga Mima ko. Again, lahat po ng mga nakahabol mga Madam po ng basket number 1. Pasok po tayo sa ating pong priority shipment. Madam Ignalet, doon ka na Madam po dyan kay basket number 1. Madam Ignalet. Pwede ka po na po dyan Madam Ignalet mag-check out kay basket number 1 ng basic Wi-Fi natin o U3 Wi-Fi natin. Kapag po nag-click ka ni basket number 1, dalawang klase po yung ating pagpipilian po dyan.
Kapag po nag-click ka ni basket number 1, dalawang klase po yung ating pagpipilian. Andyan din po si basic Wi-Fi at andyan din po si U3 natin. Dan check out si Madam Nelly. Thank you so much Madam Nelly sa inyo pong pag-checking out. And God bless you Madam Nelly. Guys, sino pang gusto makabo dyan? Mima ko, mga bula ka dyan, mga madamabang discount, di pa tayo, limited stock, limited time, limited offer lang tayo. Okay, what you see is what you get kayo mga madam. What you see is what you get kayo mga mima, nalituloy po tayo, dahil po tayo ay legit sa ating mga wifi. What you see is what you get mga madam. Habang na mga mima, habang discounted pa tayo, mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na mga mi. Okay, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor, good na pang outdoor. Ayan si ating pong U3 ni pang remote area ito mga madam. Madam Luisa, buka na dyan Madam Luisa sa pag-check out. Ayan na si ating pong U3 mga mima, good ito pang remote area, pang Pinas, pang ibang bansa na. Kung kayo po guys ay nasa mga remote area, piliin niyo po si U3 Wi-Fi. Nasa basket number 1. Dalawang items po nga yung nasa basket number 1. Andyan po si U3 at andyan din po si ating basic Wi-Fi. Kung kayo po guys ay nasa mga lugar na mahinang signal, piliin niyo po dyan si U3 kay basket number 1. Kung kayo naman po ay nasa mga lugar na walang problemang signal, like for bus, ang ating pong signal, pwede mo na po dyan magamit si ating pong basic Wi-Fi. Si basic Wi-Fi po, yan po yung ating pinakamura sa lahat ng ating Wi-Fi. Pero hindi po siya pwede sa mga remote area. Ayan sir! Bukas po agad, check out na, check out tayo agad mamaya. Bukas po ng hapon sa damating po sa inyo ang ating pong Wi-Fi. Ayan, within 24 hours lang po sa mga Manila at Metro Manila. Kahit din po sa mga Batangas, kinabukasan po agad, damating po sa inyo mga malagpuan sa akin po mga honest mga mima. Ayan, lahat po ng mga nakahabol ngayon, pasok po kayo sa ating pong priority shipment. Pag Isabela, 3 to 5 days po tayo. Pinakamatagal na po yung 5 days. 3 to 4 days po kapag Isabela, madam. Ayan, lahat po ng mga nakahabol ng checkout ngayon, pasok po kayo sa ating pong priority shipment, mga mima po. Kaya ihabol nyo ng mga dami po yan. Dahil kapag po kayo ay mamaya pang gabi o hapon mag-check out, kinabukasan pa po doon ang ship out natin. Kung ngayon kayo mag-check out mga mima ko, pasok pa kayo sa ating pong priority shipment. Kung kayo po ay nasa lugar na mahinang signal, piliin niyo po dyan kay basket 1 si U3 Wi-Fi. Piliin niyo mima si basket number, kay basket number 1 si U3. Pwede po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi lang or with power bank po. Kung gusto na po ng Wi-Fi na U3 basket 1 na may kasama pong power bank, piliin niyo po muna dyan, i-add to cart niyo muna si U3. I-add to cart niyo muna si U3 and then i-add to cart din po ang power bank. Para masabay niyo po siya na check out. Ayan, don't forget mag-comment po ng done checking out madam. Okay guys, sabon na again sa mga nag-check out ng basket 1, Wi-Fi na with power bank, pasok po kayo sa ating pong priority shipment. Lahat ng mga nag-check out din po ng packet Wi-Fi natin with power bank kay basket number 1, hindi lang po kayo dyan naka-discount, may pa-free items pa kayo. May pa-free items pa kayong kasama. Bilisan mga mima, dahil po yan po ay limited stock, limited time, limited offer lang tayo. Last 3 kay basket number 1 mga mima. Si basket number 2, sold out na dyan si basic Wi-Fi. Kay basket number 1 lang po yung available na basic Wi-Fi. Ayan, bilisan mga mima, umabol na sa pag-check out. Habang discounted pa po tayo. Again, madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito. Mima, lalagyan mo lang ng SIM card ito, luda ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito mga mima ko, may load ka na po dito, diretso, kunik ka na kay ating Wi-Fi. SIM card na lang at load ang kulang ng ating Wi-Fi, diretso kunik ka na.
Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, sim lang po dito. Mas maganda po si U3 dahil po mas malakas po sumagap ng signal si U3. Kaya nga po mas mahal po yan compare kay basic Wi-Fi. Dahil po si ating pong U3 kasi pang remote area po siya. Kung kayo po sa mga lugar ninyo ay remote area kayo, nasa mga lublob ang lugar, laging pawala-walang signal, si U3 na po ang piliin po ninyo mga lima. Si ating pong U3 sa basket number 1, dalawa po sila, pinagsama na po dyan. Piliin mo lang po dyan si U3. Pwede ka po dyan mag-check out ng U3 with power bank. Ang gawin nyo lang po, i-add to cart muna si U3 and then i-add to cart ang power bank. Para po masabay mo sila ng check out. Ayan, yes po Madam Katya, kung kayo po ay mahilig sa mga outdoors, gusto nyo pong magamit ang Wi-Fi kahit saan ka na magpunta, madala mo na, maganda po, i-check out nyo po si Wi-Fi na with power bank po niyan. Power bank po kasi yung nakakalam po niya yung case, power bank po niya tumima po. Kasi po yung ating po kasi Wi-Fi po mismo, USB type po ito, wala po itong battery. Kailangan po itong samahan ng power bank unless meron ka ng sarili pong power bank mima, pwede mo naman po ito magsaksak sa power bank. Kung meron na po kayong sariling power bank po dyan, pwede na po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi na lang. Nasa 800 plus po. Kapag Wi-Fi po niya with power bank, nasa 800 plus may pa free items ka pang kasama. Once na mag-check out ka ng ating Wi-Fi with power bank, ang kailangan mo lang Katya gagawin kapag mag-check out ka ng basket number 1, i-add to cart nyo muna si U3 dyan, and then i-add to cart ang power bank. Dahil po, wala po kasi tayo dyan sa basket number 1 ng nakabundle na magkasama sila. Kaya kailangan nyo muna i-add to cart si U3 natin and then add to cart ang power bank. Ayan, Madam Katya. Madam Katya, kung ka na dyan po sa pag-check out, habang discounted pa tayo, pwede rin po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi muna, tapos po next time, pwede po kayo next time mag-check out ng power bank na lang, kung hindi po pasok sa budget ninyo ngayon. Pwede po muna kayo ngayon mag-check out ng Wi-Fi, and then itry nyo muna, tapos kapag po satisfied ka sa tipong Wi-Fi, pwede ka po magbalik sa live ko at mag-check out ng power bank na lang. Pwede po kayo mag-check out next time ng power bank na lang. Pero kung kayo po ay nasa mga malalayong lugar, kasi po, kapag kasi po tayo ay nasa mga malalayong lugar, hindi po tayo naka-free shipping. Discounted lang po tayo ng ating pong shipping fee. Kaya mas maganda isahang check out mo na para isahang bayad ka lang po sa kanyang shipping fee, mga mima. Dahil hindi po tayo naka-free shipping sa mga malalayong lugar, naka-discount lang po tayo ng shipping fee. Ayan, mga mima guys, sabon na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mi. Sulit-sulitin na mga mima. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga mima. Guys, sabon na sa pag-check out habang discounted pa tayo. Comment po tayo ng done check out. Madam Katya, kahit anong SIM gamitin, basta ang SIM card po na pwede sa kanya, pwede po ito sa Smart, Go, Rocket SIM, PLDT, TM Globe o Go Mima, pwede po siya. Ayan, Mima, ako na madam po sa pag-check out habang discounting pa tayo, madam. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Hello kay Sir Dines, thank you po sa pag-share ng ating live. Thank you din po sa mga nag-follow po dyan. Madam Katya, mag-comment lang Madam Katya ng done check out kapag po nakapag-check out ka na Mima po. We got another orders. Thank you so much po sa nag-checking out dyan. Thank you po sa nag-check out, Madam. Guys, wala na bang gusto makahabol dyan? Sayang po yung ating pa-promo ngayon. Lahat ng mga nakahabol ng checkout ngayon, ayan guys, pasok po kayo sa ating pong priority shipment and guys, naka-discount pa kayo dito. Madali lang po itong gamitin ng ating Wi-Fi. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga mima. Lalagyan mo lang ng SIM card si ating Wi-Fi mga madam. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. Mabilis malakas na sumagap ng signal
up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Guys, wala na po bang gusto umabol dyan? Mima ko, habol tayo sa pag-check out, habang discounted pa tayo mga madam. Pocket wifi na nilalagyan ng SIM card at niluludan. 10 na Madam Ana, hanggang 10 na po ang pwede kong connect dito, hanggang 10 gadget na. Pwede po ito isaksak ng direct na sa laptop. Madam Bibs, pwede po naman po isaksak po ng direct na sa ating laptop, computer, pwede po naman po na nakasaksak ng direct na. Pwede po yan kahit anong SIM. Ang pwede po na SIM daw dito, Smart Go, Rocket SIM, Pearl, DT SIM, Agumo, TN, Globe, or dito ang pwede. SIM card na smart na pang cellphone at SIM card na token text, hindi po ito pwede. Pero Smart Go, pwede po ito madam. Smart Go at Rocket SIM. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na. Madam Ana, kung gusto po ng 5G na SIM card, ay Wi-Fi, meron po tayo madam ko pero medyo may kamahalan po siya, Mima. Ayan, yung ating pong 5G na pa na SIM card na Wi-Fi, madam po nasa 5,000 po siya, madam. Ayan guys, sabon na sa mga gusto makapag yung mga madam po sa habang discounted pa tayo. Hindi po siya nag-add, Mima. Ito po siya. I-add ko po siya kapag makapag-decide ka mag-check out. Pero ito po yung madam ko, si ating 5G Wi-Fi. 5G Wi-Fi, madam ko na up to 900 Mbps na siya may mako. Up to 900 Mbps na siya may mako. 32 device na pwede pong connect. 32 device na pwede pong connect, madam. Madam Ana. Pang remote area rin po ito, naka-built-in ang kanyang battery. 20 to 24 hours bago malubat. Yes, nilalagyan ng SIM card po ito. Ayan, nilalagyan ng SIM card at niluludan. Pang Pinas na rin po ito, pang ibang bansa na Mima. Pang Pinas, pang ibang bansa na Mima po. Nasa 4,000 plus po siya madam po ngayon. Ayan, SIM din po, hindi po ito pwede sa Smart at Token Text. Pero pwede po ito sa Smart Go. Rocket SIM, Pearl, DT, TM, Global, Go, madam, pwede po siya. Ayan, 10 gadget na guys ang pwede pong gumalik kay basket number 1. Madam Ann, kung gusto mo siya, madam, kung pwede ko siya match sa basket. Ako namang lima guys, sa gusto ng ating basket number 1 mga madam. Ayan guys, sabon na sa pag-check out habang discount po tayo. Kung kayo po guys ay nasa mga remote area, i-go nyo na si basket number 1 mga lima. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Madam Ann, kung na dyan madam ko, ito madam ko ha, 600 plus kapag Wi-Fi, kapag may kasama na siyang power bank, 800 plus. Kapag Wi-Fi lang, 600 plus, kapag may kasama po siyang power bank, 800 plus madam po total. Basket number 1 po ito. Ito po si ating U3 packet Wi-Fi madam ko. U3 packet Wi-Fi na ready to use ka na and ready to connect ka na. Ayan, 500 at 5 nasa 4,000 plus Mima. 32 device ang pwedeng connect dito. Wait, i-add ko sa basket kung gusto mo siyang ma-check out.
Ayan, Mima, basket number, ano siya? Basket number 7, Mima. Ayan, basket number 7, Madam ko, yung ating pong 5G packet wifi, Mima, naka-add na siya. Igo mo na, Mima, back discounting pa tayo, Madam. Ayan, may mga nakada yung madam ko ha. Madam Ana, nasa 4,000 plus po sila ating 5G. Nakada na siya, Mima ko. Ayan, po sa mga bago pong pasok. Welcome sa ating live. Ayan na muna mga madam ko guys. Sa mga gusto makabot dyan na bang discount pa tayo mga madam ko. Again guys, sa po aking hawak mga madam ko, basket number 1. Basket number 1 ang aking hawak. Madaling gamitin mga Mima ko. Lalagyan mo lang ng SIM card ito. Lalagyan lang po ng SIM card mga Mima at niluludan. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede na iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Ayan, habol na tayo mga madam kung kayo po ay nasa mga remote area, i-go nyo na si basket number 1. Mima, i-go mo na si basket number 1. Kung kayo po ay nasa mga remote area, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga Mima. Lalagyan mo lang ng SIM card ito, loadan ng kahit magkano. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito po nakasulat ng kanyang Wi-Fi name, Wi-Fi password. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan guys, bilisan sa mga gusto makabot yung mga madam question natin, humabol na. Humabol-habol na sa pag-checking out. Madam Chay, kung na dyan Madam Chay sa pag-check out, Madam Chay, habang discounted pa tayo, Mima ko. Okay guys. Sino pang gustong humabol dyan mga mamshi? Kung kayo po ay nasa mga remote area mga Mima, i-go nyo na si U3 natin. I-go nyo na si U3 natin mga Mima kung kayo po ay nasa mga remote area mga Mima ko. Ayan, mabilis malakas na po ito sumagat ng signal. Madali din po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card mga Mima. Lalagyan mo ng SIM card sa ating pong U3 mga Mima. Ayan yung kanyang password niya ating pong U3 mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima. Okay, up to 150 Mbps na, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga manchi ko. Guys, umabot na sa pag-check out, wala na po ba? Wala na po ba ang gusto umabot dyan? Comment agad ng done checking out sa mga nakapag-check out na po. Bakit Wi-Fi na madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card mga Mima. Ayan mga Mima, pang remote area din po ito. Kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area, mahinang signal, i-go nyo na si ating basket number 1. Sulit na guys ang check out niyo po dyan. Andyan din po si ating basic Wi-Fi. Basic Wi-Fi at U3 natin mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit mga Mima ko. Ay na guys, sa 10 gadget na guys ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam. Okay guys, wala na ba? Sa may gusto din po natin basket number 2. Okay, ang ating pong basket number 2 naman mga madam ko.
Wait lang guys, ating basket number ito mga mima. Ayun natin po basket number ito mga madam. Ito po yung ating wifi naman na hindi na kailangan ng SIM card. Si basket number ito guys, ito po yung ating wifi na hindi na kailangan ng SIM card. David so, kunin ka na sa ating basket number 2. Ayun guys, mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Ayun na, basket number 2, nulit na po itong lagyan ng SIM card mga mi. Okay, nulit na pong lagyan ng SIM card, basket number 2, may built-in SIM card na po ito. 3-in-1 switching networks ka pa sa kanya. Okay, basket number 2, nulit na pong lagyan ng SIM card dahil po ito may built-in SIM card na nang naka 3-in-1 switching networks ka pa dito. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, pentab. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam. Kahit saan ka na magpunta, mai-enjoy mo na ito at madadala mo na. Guys, 3-in-1 na po ang signal mo. Kaya kahit saan ka na magpunta, hindi mo na problemahin ang signal mo kasi po, auto switching na si ating wifi. Auto switching na si ating wifi. 3-in-1 switching networks ka pa. Good na po ito pang indoor and pang outdoor na kung naghahanapin po kayo ng wifi na libre ng SIM card niyan dahil naka-built-in ang SIM card niyan, igo nyo na si basket number 2. Ang kanya pong load naka-unlimited na mga mima. Again, ang load po ni basket number 2 mga mima ko naka-unlimited na at naka-all data pa ito mga madam. Guys, sample na sa pag-check out tambang discount pa tayo mga madam kuwansa natin. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Ayan madam Queen, si basket number 1, yes, pwede mo siyang malagyan ng dito. Pero itong aking hawak mima ko, hindi na po ito kailangan ng SIM card dahil po lahat na ng SIM card naka-built-in na sa kanya, Madam Queen. Paano maludan niya? Ito kay Madam Faida. Madam Faida, meron po itong sarili po niyang QR code sa likod, mima. Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang siya ma-scan. Ayan, kailangan lang po ma-scan ang QR code po dito sa likod, mga mima ko. Ayan, every time po na gusto mo itong loadan, i-scan mo lang ang kanyang QR code. Dahil dito po nabibili ang kanyang load siya ng ating wifi. Dito sa kanyang QR code. Magkano po yung load niyan? Meron siyang good for 1 week, 12 GB, 199. Meron po itong good for 1 month unlimited, 999. Meron po itong good for 3 months unlimited and 6 months unlimited. Mima Queen, depende po sa inyo kung magkano po ang gusto mong i-load dahil po once na mag-scan ng kanyang QR code sa likod, meron po itong package load na 10 package load na mima. Basket, madam, ito madam, pwede mo na kailangan lagyan ng SIM card mima. Basket number 2 po ito madam. Basket number 2 ang aking hawak. Hindi na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card dahil po ito may built-in SIM card na si basket number 2. Hindi na kailangan po ng SIM card si basket number 2 mga mima ko. Delete so, kunin ka na nito. Kung gusto mo lang po nang ilalagay ng SIM card si basket number 1, check out nyo mima. Madam Queen, si basket number 1, check out mo. Si U3 Wi-Fi. Mima, si U3 Wi-Fi yung check out nyo. Pwede mo lang po ito malagyan ng SIM card ninyo ng bumo. Ay na, dito madam ko. Madam, ikaw mo na si basket number 1, U3 Wi-Fi. Piliin niyo madam po dyan si U3 Wi-Fi mima. U3 Wi-Fi madam. Ayan, basket number 1, U3 Wi-Fi. Ayan, basket number 2, U100 Wi-Fi madam. Guys, sumabol na sa mga gusto makapagyan habang discount pa tayo. Sino din guys ang gusto magkambol-labang discount ito yung mga madam sponsor natin? Mabilis mo na kasi yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps din mga mima ko.
Up to 150 Mbps na mga madam kwanso natin. Ayan. Yes po kay basket number 1, pwede po ang globe. Pwede, dito kay basket number 2, may belt na po sa SIM card, Mima. Si basket number 2, may SIM card na po ito sa loob na naka-belt na mga madam. Hindi na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card mga madam si basket number 2 na aking hawak dahil po may built-in SIM card na siya. Kung gusto niyo po ng SIM card na, ayan, nilalagyan po ng SIM card, basket 1 po, i-check out ninyo, Mima ko. Basket number 1, i-check out natin. Kung gusto niyo po ng wifi na nilalagyan ng SIM card. Ayan po mga Mima ko, nakapi na po ito. Ayan mga Mima ko, nakapi na po yan. Yan po yung ating i-check out. Guys, sample na sa mga gusto makabot dyan, habang discounting pa tayo mga Mi. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga Mima ko. Go po, check out na sa mga remote area, go nyo na si basket 1. Ayan, Madam ano, Madam Queen, go mo na Madam Queen si basket number 1. How much po ang seat Manila kay Madam Dominique? Ay kay Sir Dominique, yung kanya pong seat is 800 plus po yan. May wifi ka na dito, may power bank ka na Mima, plus may pa free items ka pang kasama. May wifi ka na, may power bank ka pa, plus may pa free items ka pang kasama. Yes, pwede po si U3 natin, Madam Cheryl. Pwede po si U3, Madam Cheryl, si ating basket number 1. Madam Cheryl, pili niyo po dyan si U3. Guys, last 3 tayo. Last 3 kay basket number 1 mga Mima. Sayang po sa mga hindi makahabol dyan. Last 3 kay basket number 1. Kung gusto niyo po ng nakasit na kay basket number 1, i-add to cart niyo muna ang U3. And then, i-add to cart ang power bank. Kung gusto niyo po ma-check out ang U3 natin with power bank, i-add to cart niyo muna si U3, i-add to cart din po ang power bank. Para po masabay mo sila i-check out. Mga Mima, malaki ang discount ninyo kapag po nakasit na i-check out ninyo. Sayang din po yung ating pong mga pa-discount dyan. Plus Mima, bonus mo na si ating free items. Bonus mo na Mima ko yung ating pong free items na wifi with power bank. Go na Mima sa pag-check out. Mabilis, malakas na sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan Mima ko. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Ayan kay Sir Ronel, Madam Dominico, Sir Dominic. Buka na dyan kay basket number 1 natin. Habang discounting pa tayo. We got another orders guys, last 2 po. Last 2 kay basket number 1. Habang na mga Mima sa pag-check out. Si ating pong youth, may mga Mima ko, last 2 na lang po tayo dyan. Ayan guys, paunahan po sa pag-checking out. Comment po tayo ng done checking out agad mga madam. Kung gusto niyo pong maabol si wifi natin with power bank, i-add to cart niyo muna si wifi. And then, i-add to cart ang power bank. I-click po yung nasa ating screen, i-add to cart si U3, and then i-add to cart si power bank para po sabay mo silang ma-check out mga Mima. Ayan guys, bilisan sa mga gusto makabot dyan, what you see is what you get po tayo dito mga madam. No need to worry guys, dahil po tayo ay legit po sa ating mga pocket wifi, what you see is what you get po tayo. Ay na mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yun mga Mima ko. Up to 150 Mbps na yun mga madam natin. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na dito, kahit saan ka na rin pumapunta, madadala mo na si ating wifi at may enjoy mo na mga Mimi. Ayun na guys, comment na po tayo ng done checking out. Sa mga nakapag-check out na po dyan dahil po, pasok po tayo sa ating pong priority shipment mga madam.
Guys, sabol na sa mga hindi pa. Ayan na sa tipong U3 mga lima, pang remote area po yan. Pang remote area si U3 Wi-Fi. Ano po si ano po ang SIM niyan po? Sir Dominic, kailangan niyo po sir lagyan ng SIM card si U3 natin, Sir Dominic. Sir Dominic, kailangan niyo po siyang lagyan ng SIM card. Ayan ang SIM card po na pwede sa kanya, sir. SIM card na Smartbo, Rocket SIM, PLDT, TM Global, Gomo. Pwede po yan, sir, sa ating U3. And SIM card din po ng ibang bansa. Pwede po yan, Sir Dominic. Go ka na dyan, Sir Dominic, habang discounting po tayo, Sir Dominic. Ay, guys, thank you po sa mga nag-check out, guys. May nakabol. Last one, kaya ating pong with power bank. Sayang mga lima dyan sa mga di makahabol. Yung ating pong nakasit last one lang po tayo, guys. Wi-Fi na po yung ating pong mahabol po niya madampuhan sa kapag po mamaya pa kayo dyan mag-checking out. Hamabol na mga lima po, guys, habang discounting pa tayo, mga madam. Madaling gamitin lang po yung ating Wi-Fi mga mima ko, ha? Lalagyan lang po ito ng mga SIM card din yung mga madam. Lalagyan lang po ng SIM card din mga mima. Ayan, SIM card po na Smartbo, Rapid SIM, PLDT SIM card, Gomo, TIN at Globe, pwede po dito. At saka SIM card ng ibang bansa, pwede po yan kay ating U3 mima. SIM card ng ibang bansa, pwede po yan kay U3 natin, madam. Guys, bilisan sa mga gusto makabot dyan. Last one po tayo mga madam sa may power bank na kasama. Pwede naman po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi ng mga mima kung hindi po pasok sa budget ninyo. Pwede po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi muna kung hindi po pasok sa budget. Pwede po kayo dyan mag-check out ng power bank na lang po next time. Ayan mga mima, basket number 1 umabol na. What is yes? Watching it po tayo mga madam. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong kumulit. Anong pinagkaiba ng isa? Mas malakas po ito kasi sumagat ng signal, compare kay ating basic. Di ba kapag po tayo ay mag-click ng basket natin dyan, dalawang items yung ating pagpipilian sa Madam Dominic. Yung isa po dyan, si basic Wi-Fi po yun. Yung isa, si U3. Si basic Wi-Fi po, malakas din po itong sumagat ng signal. Ang ano lang po sa kanya, hindi po siya pwede sa mga sobrang hina na po ng signal. Kung kayo po ay nasa mahina na po ang signal po ninyo, si U3 na po ang piliin ninyo mga mima. Dahil po si ating pong U3 kasi ang pang-remote area. Si U3 po yung ating pang-remote area mga madam. Ay nag-isabol na sa pag-check out habang discounting pa tayo. May SIM card na ba yung may power bank? Wala pa, Sir Dan. Kailangan niyo po siyang lagyan, sir, ng SIM card. O kailangan niyo po siyang bilan ng SIM card, Sir Dan. Pero kapag po tayo ay mag-check out po ng with power bank po niyan kasama, Sir Dan, may pa-free items ka na po dyan na SIM adapter at saka charger na po, sir. SIM adapter at saka charger na kasama once na mag-check out ka ng Wi-Fi with power bank. Mga mima, umabol na. Last one tayo kay basket number 1 with power bank. Kung kayo po ay mahilig pong mag-travel, magpunta sa kahit saang lugar, mga mima ko, i-go nyo na si basket number 1 with power bank. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Yes po. Ayan yung may kasama pong pa. Sir Dan, si basket lang po ba yan sa inyo pong chinet out? Sir Dan, si basket 1 po ba yan, sir? Yung 1,000 plus po ba yan, sir? Yan po yan si basket 1 na U3 natin with power bank? Sir Dan, may pong na-click, sir? Anong basket po ba yan, sir? Thank you po sa mga nag-follow, nag-share ng ating live. Welcome po sa mga bagong pasok, mga madam kuwansa natin. Ayan guys, bilisan. Remote area si U3 ang piliin, mga mima. Kung kayo po ay mga nasa mga remote area, huwag naman patumpik-tumpik pa. I-U3 no ng mga malangkwansa natin. U3 yung ating piliin. Again, Sir Dan, kung si basket number 1 po yung ating na-click, yung 1,000 plus po yan, may kasama na siyang power bank, plus may pa-free items ka na. Basta kapag po kayo ay mag-check out po dyan ng Wi-Fi with power bank, may pa-free items ka na kasama dyan, madam ko.
may pa free items ka ng kasama once na mag-check out ka ngayon mismo sa ating live. Bilisan mga nima ko sa pag-checking out. Limited stock, limited time, limited offer na po tayo. No need to worry mga Madam Kwanza natin. Support po tayo mga nima ko ng COD payment. Check out ka dyan na wala ka munang babayaran. Saka ka naman po magbabayad kapag dumating na sa inyo ang inyong mga items. Dahil po tayo ay support ng COD payment plus mga nima ko, tayo po ay may return change at refund within 7 days. Basket number 11. Wait lang, ano bang basket wifi yung nima? Ayos po! Si basket number 11, may free items ka lang kasama rin po yan dito sir. Kapag po nag-check out ka po dyan sir ng Wi-Fi with power bank, ni basket number 11 sir Dan. Google mo na yan sir Dan. Maganda rin po yung basket number 11 natin sir Dan. Kapayas din po yan yung ating U3 sir, pang remote area din po yan, pang Pinas, pang ibang bansa na. Ito po yun sir. Si ating pong basket number 11. Si basket number 11 natin at saka si U3, almost the same lang po sila sir ha. Si ating basket number 11 and U3, same lang po sila sir, pang remote area, pang Pinas, pang ibang bansa na. Hanggang 10 din po ang pwede pong kumulit. Yes po. Mas malakas po ito sa sumagap ng signal compare kay ating basic Wi-Fi. Si ating basket ng number 11 at saka si U3 Sir Dan. Igo mo rin Sir Dan, habang discount pa tayo again. Si U3 and yating pong U po, same lang po sila mga mima. Design lang po ang nagkaiba. Ito po si U po. U3, U po. Almost magkasunod lang sila. Ayan. Wala po silang pinagkaiba sa signal, same lang po sila sa... Yung power bank din po nila sa same lang po ng power bank. Kung ano ang power bank ni 1, power bank ni 2 and 3, and ni basket number 11, same lang po sila ng power bank. Walang pinagkaiba sir Dan. Ayan, same lang po sila ng power bank. Power bank po niyan sa na 5,200 mAh built-in battery na tumatagal po ito ng 8 to 12 hours na sir. With flashlight na po itong kasama. Ito po naman ang ating pong power bank sir. Once na mag-check out ka ni basket number 11 with power bank, may pa free items ka ng kasama sir Dan. Go mo na yun sir Dan, habang discounting po tayo sir Dan. What you see yes, what you tayo sir Dan dyan. Okay, mga mima ko guys, sumabol na sa pag-checking out. Habol na mga mima ko. Ayan, Sir Dan, limited stock, limited time, limited offer na po tayo, Sir Dan. Ayan, anytime po, Sir Dan, magbabago po yung presyo ng ating Wi-Fi. Go na guys, sa pag-check out. Ayan, Sir Dan, diyan ka na po dyan, Sir Dan, sa pag-check out. Tamang discounted pa tayo, Sir Dan. Comment lang po sa mga nakapag-check out na po dyan, mga madam ko. Guys, limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. Meron ba po ba ang gustong umabot dyan mga madam ko guys? Sulit-sulitin na sa pag-checking out. Ayan, comment po tayo ng done check out mga mima. Sa mga nakapag-check out na po dyan mga madam. Malakas po ba yung signal? Yes po. Si U3 natin, malakas po yung mga madam ko. U3 natin at sa ating basket number 11. Kay basket number 1, U3 Wi-Fi. Ayan guys ha, sa'yo ako nabili nyo ng Wi-Fi. Hello kay Sir Beams, good morning. Good morning po, welcome sa ating live. Madam Las, igo mo na madam ko yan sa pag-checking out. Ano, we got another order. Thank you so much po sa nag-checking out po dyan. Ano po ba ito ng password? Saan po dyan, Madam Beams? Anong klase po bang Wi-Fi yung ating tinutukoy? Si ating po bang U3 Wi-Fi? O basic Wi-Fi? O si ating U100 Pocket Wi-Fi? Ito po si U100, ito po si basic Wi-Fi, at ito po si U3 Wi-Fi na aking hawak, Madam. Ayan, mga mima ko, umabol-habol na po tayo sa pag-checking out, mga mima. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal. Ayan, pwede po sa token text, Madam Scarlett, hindi po siya pwede. Hindi po ito pwede sa smart at token text. Pero pwede po ito sa Smart Go. Smart Go, Rapid SIM, PLDT, ayan dito, TN Globe o Go, Madam.
Basic Wi-Fi, okay po. Si Basic Wi-Fi, Madam Beans, meron na po itong IP address sa likod. Meron po siyang IP address sa likod. Kailangan niyo po ito i-search sa Google. Kailangan niyo po i-search sa Google yung IP address po niyan. Kapag po mag-search ka po dyan, meron po doong lalabas na kailangan yung mag-login. I-click nyo lang po doon yung kailangan yung mag-login. Tapos, ilagay nyo po yung username admin, password admin, small letter lahat. And then, i-click login. Kapag po nakapasok ka na, naka-sign in ka na, ayan, doon ka na po mag-change ng password niyan. Hanapin mo lang po doon yung Wi-Fi settings niya. Madam Beans, kailangan po ba dumating yung yung pong Wi-Fi, Madam Sir Beans? Kailangan po ba yan dumating? Kasi po kapag po yan ay bagong-bago pa, I suggest na wag po muna kayo magbago ng password. Paabutin niyo muna siya ng at least 1 o 2 weeks. Kasi kung minsan kasi masira si Wi-Fi kapag po siya ay bagong-bago pa, nag-change ka agad ng password, may possibility po na bigla po siyang mawala ng signal. Ayan, bago pa po, hindi ko pa po naayos. Huwag niyo muna siya i-change ng password pa, madam ko. Paabutin mo na siya, madam ko, ng 1 week o 2 weeks, Mima. Ayan. Ayan si Sir Andy. Gamit niya ngayon si ating pong Wi-Fi. At napakalakas daw po ng ating Wi-Fi. O diba guys? Ganyan ka-legit po yung ating Wi-Fi mga madam-kuwan sir natin dyan. Kaya guys, huwag na kayo dyan magpatumpik-tumpik mga madam-kuwan. Go nyo na yan. Yes, si ating pong Sir Dan. Si ating pong yung ating pong U po. Saan naman si ating U po? Ito pala. Ay, ito po na lagay po dito. Si ating pong U po, Sir Dan. Ito po yung kanyang lagayan ng SIM card. Ito po yung kanyang lagayan ng SIM card ni U po. Wi-Fi natin, Sir Dan. Ayan, kailangan po yan, Sir Dan, ng micro SIM. Admin lang po muna gagawin ko ng password. Ayan, madam, yung password po niya, hindi mo na siya mag-change. Hindi na po yung kailangan lagyan, hindi po muna yung kailangan i-change ang password. Yung password po niya na original, yung number lang po na nakalagay dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Yan lang po yung password niya, Sir, madam po. Yan mo nang gamitin yung pong password. Saka na po kayo mag-change ng password after 1 week po or 2 weeks. Sir Dan, go ka na po dyan, Sir Dan. Comment ka po ng Dan checkout, Sir Dan, ha? Comment ka po, Sir Dan, ng Dan checkout kapag po nakapag-checkout ka na. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. May pwede po ba? Wala pa. Kailangan pa mag-load. Sir Dan, wala pa siyang SIM card, ha? Wala pa siyang SIM card, Sir Dan. Kailangan niyo pa itong lagyan ng SIM card at kailangan niyo pa siyang loadan. Sir Dan, kailangan niyo pa itong lagyan ng SIM card at kailangan niyo pang loadan si U3 natin. Ayan, Sir Dan. Ayan yung kanya pong lagayan ng SIM card. Ito po, Sir, ang kanyang lagayan ng SIM card. Ayan si ating pong U po. Ito, Sir. Kailangan niyo po ito, Sir, lagyan ng SIM card, ha, si U po natin. At kailangan niyo po siyang loadan. Wala pa itong kasamang SIM card, wala pa siyang load na kasama, Sir. Ang ating pong lead po dito kapag po mag-checkout ka, Sir Dan, ni ating pong U po Wi-Fi with power bank. Ito po yung ating free items, Sir. Ayan po yung ating free items. Yes, pwede po ito sa Japan. Mga Mima, pang Pinas, pang ibang bansa na si U po at si U3 natin. Pang Pinas, pang ibang bansa na. Basket number 1, U3. Basket number 11, U po. Wait lang, ko muna siya, ilagay ko sa taas si U po natin para pwede kayo may mapan sa pag-scroll down. Okay, ayan na po si basket number po. Nakay basket number 2 na si U3 na kayo po natin, mga Mima. Lahat po ito pang Pinas, pang ibang bansa na mga mamshi ko. Sulit-sulitin na guys sa pag-checking out. Pang Pinas na siya, pang ibang bansa na, pang remote area pa mga mamshi. Pwede po kayo dyan mag-check out ng with power bank po niya kasama mga madam. Kapag po nag-click po kayo dyan ng basket natin, meron po dyan optional na pwede kang mag-check out ng Wi-Fi na o with power bank na kasama. Guys, sabon na sa pag-checking out. Ayan, paano po malipat yung ating networks ni basket number 1, Sir Andy? Ayan, kailangan po, Sir, mas-scan ang QR code po niyan. Ayan, Sir Andy, si basket number 1, kailangan po siya ma-scan ang QR code po niya sa likod. Every time na gusto mo siyang ilipat ng kanyang networks,
Auto switching din po yung networks ni ating Wi-Fi mga mima ko. Auto switching and pwede mo rin po siyang ilipat ng kusa. Again, paano maglipat? I-scan ang QR code po niya sa likod. Dito po tayo maglipat ng kanyang QR code sa ating pong Wi-Fi mga madam. Ayan, Sir Dan. Comment lang, Sir Dan, lang Dan, checking out kapag po nakapag-check out ka na ni ating Wi-Fi. Guys, sumabol-habol na. Sino pa? Mga malagkuan, Sir natin. Habol na, check out na po tayo agad-agad na mga malagkuan sa. Agi na mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na dito, kahit saan ka na din magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga madam. Sino ba ang gusto umabot din mga mima ko? Hello ka Madam Jocelyn. Good morning Madam Jocelyn. Welcome sa ating live mima ko. Mga madam, kung kayo po ay nasa mga lugar na mahina ang signal, ayan dito na po mga madam ko magandang gamitin. Basket number 1, pocket wifi na madaling gamitin. Away dito, is ka na dito, and away dito, kulit ka na. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na mga madam, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Kung kayo naman po ay nasa mga lugar na remote area, maganda po itong gamitin si ating U3. Ayan, isa-saksak. Madam Mia, kapag po wifi na, gagamitin mo lang siya, walang po ng USB adapter, Madam Mia. Kapag po wifi lang yung ating pong gamitin o i-check out, gagamitin lang siya ng USB adapter, isaksak sa outlet. Isaksak sa outlet. Kung meron po tayo mga laptop at computer, pwede mo po ito magandang po sa masaksak po sa ating po mga laptop at computer dahil po ito ay USB type plug-in play na. Okay mga limang ko, wala na po ba ang gustong umabol mga madam? Guys, sabol na sa pag-check out. Sulit-sulitin na mga limang ko habang discounted pa tayo mga madam. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito. Less gastos ka na. Less monthly billing ka pa. Okay mga madam, wala na po ba? Ayan Sir Junior, thank you po sa pag-follow Sir Junior. Welcome sa ating live. Saan may kitang password si ating pong yung po sir nasa likod. Dito lang po sir Dan. Nakikita yung kanyang password. Lahat naman po ng ating wifi, nasa mga likod lang po nakalagay ang mga password nila at mga username. Nasa likod lang po nakasulat mga madam ko. Pwede po ba ang inisim? Madam Mia mo. Ayan si ating pong wifi madam ko. Ayan pwede po dito ang smart bro. Rapid SIM, PLDT SIM card, dito, TM Globe o Gomo, madam, pwede po siya. Dalawang klaseng SIM card lang po ang hindi pwede sa kanya, mima. Tulad ng smart na pang cellphone at token text. Hindi po siya pwede. Pero, SIM card ng ibang bansa, madam, pwede mo na po dito malagay. Pwede po ang smart, basta kailangan pong gumamit ng smart bro o rapid SIM. PLDT SIM card, TM Globe o Gomo, madam. Madam Mia mo, gumana dyan, madam po, ang ganda ng pangalan ni madam. Mia mo, ayan. Ayan guys, sabol na sa mga gustong umabol. Okay, what you see is what you get tayo mga mima. Ayan, nurito ay, dahil po tayo ay legit po sa ating mga pocket wifi. What you see is what you get tayo mga madam. Humabol na mga mima ko habang discounted pa tayo mga madam. Madam Mia mo, gumana dyan kay basket number 1. Piliin mo naman po dyan si U3 Wi-Fi natin, Madam Mia mo. Madam Mia mo, i-click si basket number 1, piliin si U3. Ayan, kay Sir Alvin. Good morning, Sir Alvin. Welcome sa ating live, Sir Alvin. Sir Alvin, gusto mo ba, Sir Alvin? Humabol ng ating papo mo, Sir Alvin. Ayan, Sir Alvin, yung aking hawak basket number 1. Madaling gamitin, Sir Alvin. Lalagyan mo lang ng SIM card, mga madam Sir. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card.
At dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name in Wi-Fi password. Mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam. Okay, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Ayan madamiya mo, habol ka na madam ko habang naka-discount pa tayo. Kapag po gusto niyo pong mag-check out ng Wi-Fi nito with power bank, i-click niyo po dyan, i-add to cart niyo muna si Wi-Fi, and then i-add to cart po yung power bank para po masabay mo sila ng check out. Guys, sa pang-remote area na po si Wi-Fi natin. Kaya kahit saan ka na punta, mapadpad ka man, sa mga lugar na may na po may na po yung mga ibang SIM card, free to wear na dahil po pang-remote area, si basket number 1. Ayan, madami yan mo, madama kay Sir Dan. Comment lang po Sir Dan ng Dan, check out Sir Dan. Kapag po nakapag-check out ka na Sir Dan. Ayan Sir Dan, comment lang po Sir Dan ng Dan, checking out. Humabol na guys sa mga gustong makahabol dyan mga mima ko. Okay guys, sino pang gusto makahabol dyan mga madagkuhan so guys habang naka-sale at nakapungo tayo mga madam. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na pong kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga madagpuan sa kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Ayun mga mima ko guys, sa sulit-sulitin na sa pag-checking out habang discounted pa tayo mga madam. Guys, sa last one kay basket number 1, sino pa? Last one kay basket number 1. Humabol-habol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima ko. Mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Guys, sabon na guys sa mga gusto makabot. Basket number 1, Sir Junior, baka si basket number 2 ay basket number 3 yun, sir. Sir Junior, baka po si U100 ang tinutukoy ninyo. Sir Junior, si U100 po ba ang niyo po tinutukoy, sir? Si basket number 1, wala po siyang libreng load. Wala po yung libreng load sa si basket number 1. Basket number 2 lang po sir ang may, ay basket number 3, ang may libreng load po upon checking out. Anong klase po ba sir na Wi-Fi sinegat niyo sir? Yung nilalagyan po ba ng SIM card? O yung hindi na kailangan ng SIM card? Sir Junior, guys, sumabot na po sa mga gusto makabot dyan habang discounted pa po tayo mga mima. Humabol-habol na guys sa pag-checking out habang naka-sale at nakapromo tayo. Mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. Ayan, walang SIM card, built-in na po. Ayan sir, mayroon po siya, ano po ba yung kulay ng inyong pong Wi-Fi sir? Kapag po yan sir nakasaksak, ano po bang kulay ng Wi-Fi po ninyo? Kulay dark green po ba siya or yellow green? Sir Junior. Guys, sabon na sa mga gustong makahabol dyan habang naka-sale at nakapromo tayo mga madam. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwedeng kumanin. Yung sa living po, ayan, si ating basket number 11 niya po yung ating debate, binakuhat ni Charleable, madam. Madam RSA ba yan? Ayan, madam, ito po yung ating basket number 11 na nilalagyan ng SIM card at niluludan. Ayan, pwede mo ito magamit sa mga remote area.
Maganda po ito magamit sa mga remote area, mga madam kumain ng signal. Basket number 11, pang Pinas at pang ibang bansa na, pang remote area pa. Diba? TV na rin po ito at rechargeable na. Diba? TV na po ito at rechargeable na madam po answer natin. Ayan, up to 10 device na madam po pwede pong connect dito madam ha. Basket number 11 po ito. Yung kanyang chargers naka-type C na. Diba? TV na at rechargeable na 6 to 8 hours ito bago malabot lima ko. 6 to 8 hours madam po answer natin. Okay, yung may nasa kaliwa, ito po ba, sir? Sir Junior, ito po ba, sir? Yan po, sir. Ano nga po, sir, kulay po niyan, sir? Ano po, sir, kulay po niyan? Ano ang kulay ng wifi ninyo kapag po yan, sir, ay nakasaksak? Ayan, sir, may kulay, sir, kapag po yan, sir, ay nakasaksak sa inyong outlet, ano po bang kulay ng ilaw? Green. May load ka na po niyan, sir. Kapag po yan, sir, ay green, may load po yan. Ayan, sir, may load na po yan, sir. Pwede ka rin po, sir, mag-PM po sa ating customer service para po din po, sir, matulungan ka. Ano po kailangan niyo pong gawin sa ating wifi, sir, Junior? Guys, umabot na sa gastong umabot po dyan, mga madam ko. Go na kayo sa pag-check out, guys, sa basket number 1. Madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito, mga mima. Nilalagyan lang po ng SIM card si basket number 1 natin. Ready, test ka na po sa kanya, mga madam ko, answer natin, guys. Guys, ready, test ka na sa kanya rin. Ready to connect ka na, mga madam. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na. Ayan, guys, muna sa pag-check out. Madam Pidslona, mag-PM ka, madam ko, sa tipong customer service, madam Pidslona. Madam Pidslona, mag-PM ka, madam. Madam Pidslona, nabalik niyo po ba yung items, Lima? Nabalik niyo po ba yung items sa tipong customer service, Lima? Gusto ko sanang palitan yung mapadala ng SIM. Pwede po, Sir Jonyo. Pwede po kayo, sir, mag-PM po sa ating customer service. PM po kayo sa ating customer service, sir, kung gusto po siyang palitan ng ibang items. Ayan, sir, kung saan ka po dyan nag-check out, i-click niyo po yung basket po niya mismo at sabihin niyo po, sir, na gusto niyo pong palitan ng yung items. Ayan, nag-PM ka na po ba ng Pids Luna? Nag-PM ka na po ba sa tipong customer service? About kasi dyan, madam ko, sila po yung kausap po ninyo, madam. Ayan, sila po lang po yung ating pong kausapin about po sa ating pong refund. Wala kasi ako, madam, kung idea po dyan, kasi po, sila po yung inyong kausap. Maganda po, madam Pids Luna, pwede din po kayo mag-follow up sa kanila. Sabihin niyo, madam po, na kumusta po kamo yung inyo pong ni-refund, madam ko, bakit pwede kamo dumating, Lima? Kasi minsan kasi, madam po, kapag po tayo, madam po dyan ay mag-refund, minsan po ayan po ay automatic po siyang, minsan madam po yan po ay automatic po siyang papasok sa wallet po ng ating pong account. At kapag din po nabalik mo na siya at hindi po siya natanggap ng ating pong customer service, hindi po siya, madam po, ma-aprobahan. Kailangan, madam po, siya nabalik nyo na at natanggap na po mismo ng ating pong customer service, Lima. Ayan, guys, sample na sa mga gustong makahabol dyan habang discounted pa tayo, mga madam ko, answer natin. Mabilis, malakas na sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Mga may matipid ka na dito. Less gastos ka na. Less monthly billing ka na. Kahit saan ka na rin pumagpunta. Pwede mo na po yan, guys, madalat magamit si ating wifi. Ay na, sulit na mga mima. Check out niyo po dito. Ayan, pocket wifi na loadable na. Pocket wifi na mga madam ko na madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card, mga mima. Lalagyan lang po ng SIM card ang ating wifi at loadan ng kahit magkano. Pwede po ito sa Smartbo, Rocket SIM, PLDT SIM card, TM Globe o Gomo, o dito, pwede po ito malagyan. O kahit din po SIM card ng ibang bansa, mga mima. Pwede mo yaman po malagay dito. Ayan, mga mima, habang na kayo sa pag-check out, mga mima, habang discounted pa tayo, mga mil.
I know what you see us, what you tayo mga mima. Umabol-abol na mga mima sa pag-check out habang discount pa tayo mga madam kwansa na. Ay na pocket wifi na madaling gamitin. Guys, sa pocket wifi na lalagyan ng SIM card at luda ng kahit magkano. Ayan, madam, ito po. Ano ba yung chinekout ni Bro dyan, madam ko? Madam, ano po ba yung ating chinekout na wifi? Tingin ka po sa basket natin, Mima. I-click si basket. Hanapin po dyan kung ano po yung wifi na chinekout ninyo o kung saan ka po nag-check out, doon ka po mag-PPM. Iba, madam ko, doon ka mag-PPM, madam ko. Iba-iba kasi yung customer service ng ating items. Iba-iba po yung ating customer service. Ito po ay nilalagyan po ito ng SIM card. Nilalagyan po ng SIM card itong aking hawak, basket man ito. Baka po ito po tutukoy ninyo. Magkaiba sila, Mima, ha? Magkaiba. Ito po ay U100, ito po U3. U100 basket number 3. Itong aking hawak, U3 po ito basket number 1. Basket number 3 ka. Diyan ka mag-PM. I-click yung mismo si basket number 3. Diyan kami mag-PPM. Okay, wala na ba guys sa gustong umabol? Habang discounted pa tayo mga madam, mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na po ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na, good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal mga mima, up to 150 Mbps na po ito mga madam. Again guys, madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito. Lalagyan lang ng SIM card ng ating wifi, luda ng kahit magkano. Dito po nakasulat ang kanyang wifi name and wifi password. Mga mamshi po guys, sample na kayo sa pag-check out dyan. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong kumulit. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong kumulit sa ating wifi. Bilisan guys, sa mga gusto makako dyan habang discounted pa tayo. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo, pwede na dito, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga mima ko. Good naman po ito pang indoor and pang outdoor na. Solid na mga madam po itong gamitin dahil po ito pang remote area namin po ito. Kung kayo po ay nasa mga lugar na remote area mga mima ko, i-go nyo na si ating wifi mga madam. Go na tayo mga madam ko sa pag-checking out habang discounted pa tayo mga mima. Again, mabilis malakas yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na. Sino pa yung isa? Ha? Ataw? Wala yan. Ano ba yan? Oo. Ano to? Ano to? Ay, naku. Uy, ano? Bawal yan dito. Ano talaga amoy? Ha? Ano talaga? Wala siyang amoy kasi nga, ang amoy na ba, ano sa kanya? Ah, ganun. Sa tagal ko muna din, matatanda ko na, lagay ko yung pagpabango ko na. Ano Shopee pa muna. Ilan ko na ito, ilan ko muna. Wala yan? Ilan ko muna ito, ilan ko muna. Uy, ilan mo na ba?
Okay guys, wala na bang sumabot yung mga madam answer natin? Habol na mga mima ko guys sa mga gusto makain dyan ng mga madam ko. This video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-check ng password. Madam Luna, kailangan nga po kausapin niyo yung ating customer service mima. Hindi po ako mima ang magpapalit ng items. Hindi po ako ang kausap niyo at wala po akong kakayahan para po mag-ano po sa inyo madam po desisyon na palitan. Pero yes, pwede mo siya balitan basta like what I said madam, kausapin niyo po yung ating customer service. Ayan. Ayan guys, sabon na sa mga gusto magkahabol dyan mga mima. Habang discounting pa tayo. Sige po Sir Chris, i-follow up ko po sa inyo pong PM sa ating pong customer service. Mag-comment po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na po dyan. Wait lang po sa mga may mga PM po dyan mga mima. Wait lang po sa may mga PM, wala po yung mga PM po ninyo. Okay guys, sa mga gusto mo makabot yung mga madam kuhan sa sabon na sa pag-checking out habang naka-sale at nakapumatay mga madam kuhan sa na. Ayan, bakit wifi na guys na ready to is na and ready to kunin ka na mga mima ko. Mabilis malakas niya sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na guys computer nyo, pwede na iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga mima. Ayan, umabula mo na mga madam ko sa pag-check out habang discount pa tayo mga mima. Ayan, pocket wifi na guys na ready to use ka na and ready to kunin ka na mga madam ko answer natin. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan, habol na mga mima ko, wala na po ba? Guys, habol na sa pag-check out. Kung kayo po ay nasa mga lugar na mahina po ang signal, ligo nyo na si U3 natin. Ligo nyo na mga mima ko si ating U3. Si ating pong U3 Pocket Wi-Fi, maganda po itong gamitin sa mga remote area. Pang Pinas, pang ibang bansa na rin po ito mga mima. Ayan, pang Pinas, pang ibang bansa na yung mga madam kwansa. U3 Pocket Wi-Fi Basket number 1. Again guys, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card dito, luda ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na mga mima ko, diretso ko na kay ating Wi-Fi. Ayan, SIM card na lang at load ang kulang dito mga madam kwansa natin guys. Ayan na mabilis malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters. Ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede po. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Sino-sino ba dyan guys ang gustong umabol? Again, madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito. Luda ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load na po yung ating SIM card dito mga mima ko. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Ang kinagandahan pa dito, wala ka nang isi-sit up. Wala ka nang i-download, wala ka nang kailangan pang i-register dito. Ayan mga madam ko guys Ayan guys, sabon na sa pag-checking out.
Pang Pinas, pang ibang bansa na po si U3 Wi-Fi. Ayan mga mima ko habol na sa pag-check out. Pocket Wi-Fi na loadable na pocket Wi-Fi na ready to iskanahin, ready to connect ka na mga madam sir natin. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. Mga madam, tipid ka na dito, less gastos ka pa. Wala na po ba ang gustong umabot dyan mga madam sir? Guys, sample na sa pag-check out tabang discounted pa tayo mga lima ko. So let's ready na mga madam sir natin. Ayan, pocket Wi-Fi na madaling gamitin. Nilalagyan po ito ng SIM card at niloloadan. Mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na po ito mga lima. Up to 150 Mbps na yan mga madam sir natin. Guys, tipid ka na dito, less gastos ka pa. Less monthly billing ka na mga mima ko. Tipid ka na, less gastos ka pa. Na kahit saan ka na rin magpunta, madadala mo na si ating Wi-Fi at mai-enjoy mo na. Ayan mga madam sir guys, sumabol na sa pag-checking out. Ayan, U3 Pocket Wi-Fi na nilalagyan ng SIM card mga mima. U3 Pocket Wi-Fi natin na nilalagyan ng SIM card at niluludan. Dito po ang kanyang lagayan ng SIM card. Dito po nakasulat ng kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password. 10 gadget na guys ang pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good na rin po ito pang indoor and pang outdoor na. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga lima po. Ayan, up to 150 Mbps na yan mga madam. Ayan guys, sample na sa pag-check out habang nakasale at nakapungo tayo mga lima. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam sir. Tipid ka na dito, less gastos ka na. Guys, unlimited stock, limited time, limited offer lang tayo. Mag-comment po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na dyan. Ayan mga mima, mag-comment po tayo ng done checking out. Habang naka-live pa tayo mga madam. Again, madali pong gamitin ang ating Wi-Fi mga mamshi ko. Ayan, lalagyan mo lang ito ng SIM card. Lalagyan lang ng SIM card si ating Wi-Fi at loadan ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na po dito mga mima ko, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, Madam Miss Dimple. Doon ka na, Madam Miss Dimple, sa pag-check out, Madam. Madam Dimple, habol ka na, Madam po dyan, habang discounted pa tayo. Madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, Mima. Nilalagyan lang po ng SIM card ang ating Wi-Fi at niloloadan lang po ito. Anong basket ang tatlong SIM na po? Madam, basket number 3. Basket number 3 ang ating Wi-Fi na hindi na kailangan ng SIM card. Hindi na kailangan ng SIM card, diretso connect ka na madam po dito. May built-in SIM card na po ito madam Kwanza. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na po ito madam ko. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget na madam ko, pwede pong connect dito madam ko. Ay na 10 gadget na madam ko, pwede pong connect laptop nyo, pwede na. Computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito madam ko, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Again mga mima ko, libre na ang SIM card mo dito. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Ang kinagandahan pa dito, 3-in-1 switching networks ka na. Mima,
3-in-1 Sweet SIM networks ka na ng ating Wi-Fi. Ay nasulit-sulitin na sa pag-check out. Mabilis, malakas na sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumulit. Ayan, Mima, wala na ba gusto makabot dyan? Madam Miss Dimple, habang ka na. Pwede kami po dyan, Madam Dimple, mag-check out ng Wi-Fi lang. O may kasama po niyang power bank, Mima. Ito po yung kanyang may kasama pang power bank. Ang kinagandahan po ng may kasama po nitong power bank, ito madam ko ay pwede ka na dito mag-charge ng cellphone. Pwede ka na madam po dito mag-charge ng cellphone sa ating power bank. Plus ayan mga madam ko, may flashlight pa siyang kasama, Mima. May flashlight na kasama yung ating power bank. Tumatagal po ito ng 8 to 12 hours na madam si ating power bank. Again, tumatagal na po ito ng 8 to 12 hours na. Bilisan mga madam Kwanza sa pag-checking out habang discounted pa tayo. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na pwede pong kumunik mga Mima. Good na pang indoor, good pa pang outdoor. Kahit saan ka naman punta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Madam, hindi na po ba mag-activate lang kung magagamitin o dito? Hindi na po kailangan sa Madam Yuki. Saan po ba yan? Ito po ba yung aking hawak may mga hipong tinutukoy? Ito po ba yung aking hawak ang hipong tinutukoy na Wi-Fi? Itong aking hawak, basket number 3. Wala nang i-sit up dito. Wala nang i-sit up, madam. Wala nang i-download. Hindi na mag-register. Diretso, connect ka na po. As in, isasaksak mo na lang ito sa Wi-Fi ay sa inyong outlet. Kapag po ito, Madam Yuki, nakasaksak na yan sa ating outlet, gamit ka lang dito ng USB adapter tulad yan, Mima, isaksak sa outlet. Kapag po ito nakasaksak na, Madam, diretso, connect ka na, Madam, po dito. Ang kanyang password, nasa likod na po nakasulat, Mima. Nasa likod na po nakasulat ang kanyang Wi-Fi naming Wi-Fi password, Madam. Mabilis, malakas na po ito, Madam, po sumagap ng signal up to 150 Mbps na Mima ko. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi, Madam. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ang kinagandahan pa dito, 3-in-1 Sweet SIM networks ka pa sa kanya. 3-in-1 Sweet SIM networks ka pa dito mga Mima. Ibig sabihin po ng 3-in-1, mapadpad ka sa mga lugar na mahina po ang smart, dito po no need to worry ka na. Kasi pwede mo lang ito malipat kay dito o kay Gomo. Pwede mo na po itong malipat-lipat dahil ito ay 3-in-1 Sweet SIM networks na siya. Pwede mo po itong ilipat ng pusa o pwede mo rin pong hayaan na po na siya na ang maglipat sa inyo dahil po auto Sweet SIM din po si ating Wi-Fi, Madam. Ay na auto Sweet SIM din po yung ating Wi-Fi. Wala nang i-sit up, wala nang i-download, Mima. Wala ka nang kailangan pang i-register dito. Diretso, kunin ka na sa ating Wi-Fi. Mima, igo mo na yan habang discounted pa tayo. Pwede ka po dyan mag-check out, Madam Yuki, ng Wi-Fi lang nito. O gusto mo naman na may kasama po niyang power bank. Ito naman po yung ating Wi-Fi na with power bank, Madam Yuki. Ang kinaganda naman po ng may kasama po power bank, Madam Yuki, kahit saan ka na magpunta, mai-enjoy mo na ang Wi-Fi ninyo dahil may kasama ka ng power bank. Ayan, 3 SIM, hindi lang po 3 SIM lahat ng SIM card na Mima. Hindi lang po 3 SIM ang meron siya. Lahat ng SIM card nasa kanya na, Madam. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may Gomo na, may TM pa, may Globe, may token text na Mima. Ang kanyang Sweet SIM networks is 3. Pero yung SIM card na meron na siya sa loob lahat na. Kasi po si Smart naman at saka si Token Text, isa lang sila. Si dito ay si ating pong Gomo, Team at Globe, isa lang sila. Kaya 3-in-1 Sweet SIM network siya. Pero lahat ng SIM card, Mima, is naka-built na sa kanya na all-in-one na po, Madam. Mabilis, malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na po ang pwede pong kumunik. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa.
iPhone, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, madam ko. Less gastos ka na dito. Less monthly billing ka pa dito. Good na rin po siya pang indoor and pang outdoor. Yes, may SIM card na ito, madam. May SIM card na itong hawak ko. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito, madam ko, Hansa. Dahil po ito, may SIM card na yan sa loob. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Mima, lahat na po ng klase. Lahat na po ng klase nasa loob na po mismo. Meron po itong free na load good po 1 day. Upon check out ngayon. Again, meron po itong libreng load good po 1 day. Upon check out. Kaya po, ready to use ka na sa kanya. Paano ito maludan? Dahil hindi na kailangan lalagyan ng SIM card. Pero yes, kailangan mo itong loadan. Paano po? Dito lang sa kanyang QR code sa likod. Kailangan nyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo magpapaload ng load niyan, mga madam ko. Every time na gusto po natin magpaload ng load niyan, kailangan nyo lang po ito ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Gamit po tayo ng pang-scan natin Google application. Yun po yung ating gamitin pang-scan, mga madam. Again, ano po yung ating gagamitin pang-scan? Gamit po tayo ng Google application pang-scan dito. Once po na tayo po ay mag-scan po ng kanyang QR code sa likod, may link po siyang lalabas. I-click mo lang po yung kanyang link. Kapag na-click mo na po yung kanyang link, doon ka na pipili ng kanyang load na nakapackage na pwede mo na pong pagpipilian, Madam Dimple. Madam, pero kapag po ngayon ka mag-check out, Madam Dimple, sa ating live, pasok ka pa sa preload natin na kasama dito. Yes, mga mima ko, may preload ka na dito. Libre na ang SIM card mo dito. May libreng load ka pa upon checking out. Madali din po itong gamitin. Hindi ka na dito mahirapan sa paggamit dahil po ito ay isasaksak mo lang yan sa ating outlet. Ayan, two choices lang po dahil po yan. Madam, yung 2 choices natin dyan, without power bank or with power bank lang po yung 5. Ano bang klase mong choices, madam? With power bank lang po yun o without, yung ating pong pagpipilian dyan. Kumbaga, pwede ka po dyan mag-check out sa kanya ng may kasama pong power bank at ayan, wifi na po na may walang kasamang power bank. Hindi po. 10 package load ang pwedeng pagpipilian. Sino nasasabing 2 lang, 5? 10 package load na po ang pwede mong pagpipilian kapag mag-scan ka ng kanyang QR code. Kapag mag-scan ka ng kanyang QR code sa likod, meron po siyang link na lalabas. I-click mo lang po yun, tapos pipili ka po doon ng mga load niyan na nakapackage na. 10 package load na po, Mima, ang pwede mo ng pagpipilian na load po niya na available, madam. Ayan, nahabol na sa mga gustong umabol, Madam Puensa. Ayan, Mima, kailangan mo lang po ito ma-scan. Wait lang po, kailangan po ito i-scan. Ayan, kapag po, Madam Puensa, makita mo po yung load po, hindi po siya masyadong klaro. Mima, kasi po, yung ating screen masyadong bright. So, ang kailangan niyo pong gawin kapag po tayo ay magpapaload, gamit po tayo ng QR code, ay pang-scan ng QR code. Gamit po tayo ng pang-scan ng QR code, Google application lang. Ayan po yung ating pang-scan, i-scan ng QR code sa likod, Mima. Once na scan po ng kanyang QR code, may link po siyang lalabas, i-click mo lang po yung kanyang link. Kapag na-click mo na po yung kanyang link, dito na po pipili ng kanyang load na mga available. Pwede mo na pong pagpipilian. Ayan po yung kanyang mga load na available, pwede mo nang pagpipilian. Meron na po siyang 1 month unlimited. Meron na po siyang 3 months unlimited. 6 months unlimited. Meron na po siyang 12 GB good for 1 week. Meron na po siyang 40 GB good for 1 month. So, depende po sa inyo, madam, kung saan po dyan ang gusto mong i-load. Ayan, sa inyo pong wifi. Kapag po nakapag-decide ka na, i-click mo lang siya kung saan dyan. Kapag po yan, na-click mo na, yan na po ang next na gagawin ninyo, lalagyan mo lang ito ng pangalan ninyo, number, email. Kapag po yan, nalagay na ng pangalan, number, email, scroll down ka lang dito at i-click ang confirm.
Kapag na-click na po yung confirm, diyan ka na mag-scan po, payment ka na, gamit na po yung ating GCash dito o Pimaya. Kapag po na-click na po yung confirm, diyan ka na mag-scan po, payment ka na, gamit po yung ating GCash o Pimaya. Ganun lang mo po yung kadaling loadan, Mima. Madam Yuki, nakuha mo na, Madam. Igo mo na, Madam Yuki, yan sa pag-check out, Madam Yuki. Habang discounted pa tayo, Madam Yuki. Madam Yuki, habang ka naman po sa pag-check out habang nakasip pa tayo at nakapomo. Ayan, comment ka lang, Madam Yuki, ng done check out, Madam ko ha. Comment ka lang po ng done check out, Madam ko, sa pag-checking out natin, Madam ko ha. Again, Madam Yuki, basket number 3 yan ha, hindi basket number 1, Mima. Basket number 3, hindi basket number 1, Madam Yuki, baka po magkamali ka ng check out. Iba kasi yung na-click nyo si basket number 1, Mima. Guys, sumabol na, gusto maghabol dyan habang discounted pa tayo. Mabilis, malakas na, sumagat ng signal. Up to 150 rupees na yan mga malampuanser natin. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na. Libre na po ang SIM card mo dito, Mima ko. Libre mo na guys ang SIM card dito. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Dahil po sa ating Wi-Fi, may libreng SIM card ka na dito mga Mima. Anong klaseng SIM card yung ating libre? Lahat na po ng klaseng SIM card mga Madam. Lahat na po ng klaseng SIM card, libre mo na kay basket number 1. Guys, bilisan, limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga Mima ko. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 rupees na yan. 20 meters na po ang kanya cover, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. Comment lang po tayo mga madamanan, done checking out. Mga Mima, habol na kayo dyan, sayang. Sa mga hindi makahabol dyan mga madam. Igo nyo na si basket number 3 kung gusto nyo ng libreng SIM card.